po. Rin na po kasi ano, sabi ko kung pwedeng pumunta ka, sabi ko magkakaroon ko ng problema, basta pababa. Ha? Pababao. Kung nasa lang nag-jamming yan, paglawot na. Jamming. Pagtapos na sila. Ano mo kantaon pa dito sabi ko, aso aray. Ba't ano to, mga bandang lapis? Mga bandang lapis. Hello sa 7 viewers. At yung ano, yung banda nagsisimula na. Pero mamaya pwede dyan makipag-jamming na ano. Makita ko sa inyo. Ha? Ano? Yung bukalista oh. Nasa gilid pa. Nasa gilid pa yung bukalista. Kinakabahan. Tugad mag... Hindi ko siya kubalita. Mga bandang lapis. Kaya na yung dagdagan ano? Di mo wis. Di mo na itong iwasan. Sala, mali. Uli! Iwasan. Huwag mo na ituring na biro. Nasahan sa liwag ipilit ang pinto. Hindi ko mang bibig, matay balay sa'kin. Pakinggan mo ang sasabihin ko. Kailan mo ba matututunan? Kailan mo ba pagsisigaw? Hindi mo na pagkakailan tayo.
Ilamin ang pinagdaanan. Ano pa bang iyong kailangan? Susuma mo na sabihin mo. Yan, nood, pwede. Nood, lawod. Ha? Pwede. Bandang lapis. Pwede, bandang lapis. Kakanta ako mamaya. Kakanta ako mamaya. Pinapakanta nila ako. Jajami ako dyan mamaya. Ayun at ini-invite tayo. Mga kaibigan ko naman kasi yung mga kakanta dyan. Mamaya siguro pag mga wala nga bumibili. Parang kasi na kumakanta. Try natin mamaya mag-jam. Balik sa akin. Ano na nagbakal mga drandi? Mga drandi ka? Dalawa. Dali sa diyan. Patawarin mo. Hello. Kuya Romel, hello po. Kuya Benji. Mga brother, pasok, sabi ni Kuya Romel. Romel, natutulog ka pa ba? Hello, Benji. Ay, nagtutugtog na. At nag-soundcheck na sila. Tingnan ko, try ko mamaya kung makapag-jam dyan. Kasi sabi nila magkanta raw. Try pag wag na lang.
Ate P, ano po yan? Banda. Yung pinsan ni Ami, pag umuwi kasi yan galing Dubai, may sarili siyang banda. Pati yung mga gamit sa kanya. Tapos, dito siya naggaganap. Dito niya ginaganap yung ano niya. Pag December. Kasi dito yung mga pinsan niya, mga Ramos talaga. Oo, Ate P. Ano kasi yan? Engineer sa Dubai. Masaya ako para kay Ate Margie Binti sa wakas nakasahod na rin. Nakasahod na si Ate Margie. Ibig sabihin na siya, naka-apply na siya nung sa bangko. Ay din po, sabi ni Ate P, Portugal. Bubble tea. Malaki rin na naipon pala natin, Margie. Nakasahod na pala natin, Margie. Girls Gate. Kaya mag-start na Kaya daw mag-start ka na mag-vlog. Hello sa viewers. Hello sa mga viewers. Ano? Gatorade? Magno? Mag-test ka na mag-enroll Ami. Mama, sinasabi nila naman. Mama, sinasabi nila ngayon. Kaya mag-start ka na mag-vlog si Ami. Mag-test ka na mag-intro. GoPro ko. Hindi po ako nakakapag-lens yan.
outro practice. Ano ba maganda ron med intro? Hindi ko alam din. Hello mga katiti. Sabi, baka. Sino ba talaga Kuya Benji pinagpa-block mo? Ako ba o siya? Kapag nag-entrance si Kitty dyan, pasok ko yan si Bern. Ala, sus, pinasa mo na naman sa akin, bro. Hello, Kuya Bern. Good evening. Kagabi, hindi kami nakapag-live. Pero ano, 4 AM na kami nagsara ng tindahan namin. Tawa tuloy si Kuya Romeo. 4 AM na kami nagsarado ng tindahan kanina. Kaya ngayon, magdamag na naman. Estimation ko, una sahod ni Ate 15K. Kuya Benji! Ang laki mong mag-estimate.
Yes. Sabi nga ni Ate Kuya Margie, Benji. congrats! Congratulations! Mangarap ka na din lang sahod. Lakihan ka natin. Diyan ba yung ninang mo? Ninang bisig. Diyan kakanta mamaya yung ano. Kasama dyan sa banda na yan yung ninang ni Hailey. Amin, nandito na si Margie, ang inspirasyon ng mga baguhan mag-vlog. Yan. At nakasahod na si Ate Margie. Congrats talaga. One, two, three. Pautangin mo Ate Margie si Kuya Romel. Kuya Born, hello po Kuya Born. Sayang, daming naghahanap ng San Mig Apple. Hello Hailey. Sabi ni Kuya Romelo, hi daw. Hello po. Kanina, pinapapunta ko sana dun sa ano, pinapaupo ko dun sa drummer. Kasi tito niya naman yun eh. Nahihiya. Pipicturean ko lang. Kasi marunong yun. Ha? Nagluluyong. Viewers? Problemado. Bumababa raw yung viewers niya. Ganyan talaga yan. Ganyan din ako noon. Lalaki din yan. Huwag mong problemahin yan. At sabi ko sa'yo, yung kung saan mo yung pag-aaral mo, hindi yung vlog. Kami na matanda na, kami lang kay bata ka pa, huwag mo ano yung vlog. Mag-aral ka. Hello, Hailey po. Saka dito sa amin, Kuya Romel. Kuya Bert, di ko alam kung sino pinagbablog ni Kuya Benji. Ako ba o si Kitty? Inspirasyon ng mga baguhan mag-vlog. Si Ate Margie daw. Natawa tuloy si Kuya Romel sa'yo. Oh. Hailey mag-isang Ma, magsanib piyasa raw kayo ni Hailey. Hindi, Oo. mag-isang na kayo ni mama mo para abot ng 20k sahod. Oh, yan na si Binit. Oh, yan na. Nandyan si Katie. Tinatawag niya ako.
kasi hi Tilo. Hello. Word, papicture mo naman si Kitty. Ay, Kuya Benji. Ano tayo dyan? Makikigulo tayo sa kanila Kitty mamaya. Nag-set na sila ng table and chairs. Tilo, hello, Merry Christmas. Tilo, amo Tilo. Para sa'yo kahit ano pa yan, ako bahala. Para lumakas ka. No, shot glass. Sarado na raw yung bibilhan. Hey, ako namin.
Ay, dasan magugulat. Pero ako na lang muna sa church ay sa. Huwag mo ba natin Margie ang sinasabi ni Benji, nakakahiya. Ako dito dumating ka na pa pa sa Sibor. Ah!
sa 8, pasensya na po, Bro Hawk and Kambal. In love, Bro Romel. Kuya Hawk, hello. Pagkatuloy si Telo natawa sa'yo. Bakit? Amoy pansit talaga ni Bado ko. Ate Margie bro, iwan ko muna kayo. Napasilip lang, busy sa duty. Sige Kuya Hawk, pasensya na po. Pasensya na po kayo kung hindi ako masyadong makakapag-ano. So, try natin kumita ulit. Asin daw. Parehas lang naman tumaasin eh. Nasa Manila, alam ko, Alis, ito na lang daw. Ito yung tumaasin. kasi Ano din ang larang kong baso Oo. dito. Dapat Okay, mabot ang alag eh. Sa mga binabagot, talagpangin niyo, mabuhat sa mga bagot. Isa lang? Ang muna sa bata, kung makasama ka na, okay, ito. Yung mga nangingintag. Well, ako gusto kong mag-share ng kakalito. Sana nabangan ninyo. Kinuha mo dyan yan, hindi loko-loko. Kaya kuwan. Palakpakan na po, ang barangay sa Naga. Timusay, huli niya. STJC, yeah. Naka-table na. Nakatibol.
nakakalang ulit. Ang magsimula para naman may kasama sigaw niya. Kasi nakakalang ito, may Sana lumay anong nangyari sa tayo. Langi bang pagsabihan, balikat ko'y tinatapik. Paano ko tatanggapin na ika'y hindi na babalik pa? Naalala kita. Napunta muna ako doon at pinapa-jamming nila ako doon dyan sa lamisa muna. Ay, sorry naman. Ano ba? Sorry po. Kuya Rene, hello. Nagkape maligayang Pasko. Paring Jason Bagat. Maligayang Pasko din po, Kuya Romel Mandap. Buritong Bagat Jason. Itong last song pa naman ako, hindi ko ito kaya. Kaya, yung ginamit ko,
si Kuya Jason naka-table. Makikisayaw na yan siguro. Mamaya, makikisayaw yan mamaya pag ano. Pag tapos ng banda, sayawan na talaga yan. Ayan, tutugtog naman sila. May bawa. Boy na may bawa. Sila ka. Hindi mo bitba. Alin na lang. Super crush. Wala kami super crush. Wala kami super crush. Yan sa nagkakagawa para meron dahil sa mga bayan mula sa mga kinakatang mga turiste. Nagkakagawa ba ang sabi? Okay, welcome po. Kakano mo second set. Sana po mag-enjoy ka mo. Bakit pagkatapos ka ng second set dahil sa makababayan din ako sa iikit na matarayang tayo. Kaya nga lagi ko kausapin si Mary. Yun na lang daw kayo mag-shot ng beer, sabi ni Bird. Walang
Hello sa pasensya na po sa late views. Muna ako ni Margie. Lalo na lang yata. Pasensya na po. Ako din silent, inaantok pa. Pasensya na po kayo. Medyo ano.
Antok pala si Bird, pakawain mo. Hindi natin makikita eh. Ang layo niya eh. Wait lang. Ayun no. Nandun sila. Ay, sorry. Hindi tayo makakalipat doon, mahihiya yun, Kuya Benji. Wait lang. Paano ba yun? Kasi ang likot ng camera natin. Kaya pa ba? Pakakatayin po natin yung ating mga Malikot ang camera, Kuya Benji. Nag-auto-focus. Dapat pala dinala ni Kuya Jason. Magkano yan? Babalik din yan dito, Ate Margie. May ano kasi yung ano namin dito. Parang ano, kasama tumambay dati. Ako yung inaalok niya. Sabi ko, siya na muna kasi hindi naman ako pwedeng mag-inom doon. Tapos, ano sabi ko, pinilit ko yan. Sabi ko, doon ka muna para may kasama. Kasi kung hindi siya, wala siyang mga kasama doon. Yung isang kakanta dyan mamaya, Ninang yun ni Hailey. Ninang sabi niya. Lipat lang muna natin may bibili eh. May bibili, wait lang. Wait lang po. Wait lang po.
Ay, sakto na sana. Sakto na sana. Sakto na sana. Parang na lang. Nood tayo ng live. Mag-live. Lapit nyo. Yan, live tayo, live. Ako nalulumos. Yan, ninang yan ni Heli, yung ano, kumakanta. Ninang ng anak ko. Ano lang yan, nagsisimula pa lang sila na ano. Bubuo pa lang.
Mamaya yung rakrakan, mga alas 12. Ha? Pinsan yan ni Mrs. yung ano, may-ari ng banda. Mga taga dito lang din naman yan, kuya. Ano yan, engineer yan dyan sa ano, dyan sa Dubai. Pag nagbabakasyon, nagja-jamming sila dito. Pero well, muli na hello po. Pick up shoutout, bro. Ano si my baby?
yo, yo, yo! Hello sa mga viewers. Ano? Hanap lang. Madali lang po sa Araylo po. Merry Christmas to all. Ano lang naman ito, walang bayan. Libre lahat. Yung may gastos ng ano nito, yung pinsan ni Macy's, yung nagdadramir. Siya nag-arkila ng sound system, tapos di siya nagbabayad. Tamang jamming lang. Sa kanya lahat gastos. Tapos yung bass guitar, pinsan ni Ami yan. Kuya Jesus, hello. Kuya Benji, hello. Hello sa Viewers. Danilo, Merry Christmas din daw sabi ni Kuya Romel. Taon-taon na ika. Hotel California. Shoutout sa nagiinom sa tulong baloy at tuwa. Now
Kakalabas pa lang ni Katie. Nakalagayan ko. Mawalang galang na po sa taon na kaupo. Alam na po. Yayo, kanto na rin mo. Kaya ka. Hindi kaya si Papa G. Si Papa G. Si Papa G. Ay, Okay. 5.8 sa Korea. Ako? Awal ko sa second mo. Pero bakit mo na mag-pray yan? Ang tumutulo mga ikinsala gusto mo na magsipal-sipal. Begitu ko na siya ng sila. Ipailin sa akin to. Ang kunigigin mo ang konsumo sa ito mga Yan, sayawan na naman. Sa akin na to! Paano ka nangyayari? Tama. Ipailin. Ako ko na nag-interpretation ko na malaki. Ako ko na nag-interpretation. Sa akin na to. Tayo. Nagkakabay na sila. Ha? Ah, ulog na. Sino na muna? Grabe na. Masunig pa ini. Na mga inyong sasayahan. Bumit ka! Abit nga na, hindi talagang pakilabay niya. Ano tugtog ninyo? Sa tanan? Sa tanan, abit nga lang mo. Sa inyo tayo na pala. Si Kitty. Okay, sige. Abit nga. Kitty, pinag-try mo. Okay, tapos tugtog ninyo sa ito. Palakpakan tawag pa, di mo naiin.
Abang niya. Bigyan, ano? Palakpakan namin po. Atin na. Kuya, may logo. Yan na.
Hello po. Hello po sa viewers. Hi, Kuya Jaime. Long time po. Kumusta po? Merry Christmas po, Kuya Jaime. Merry Christmas, Kuya Jaime. Merry Christmas po. And advance Happy New Year po. Benji, pinagkaisan ka na nila. Nakatulog na yan si Kuya Benji siguro. Baka tumawag yung nurse. Sabi natin Margie. Dahil mga siramag to. Ang hiraw ito ni Gula. Nalihan ko si Abel Kachoy. At nga siya pa. Paano nga
Nagarawat. Usaha ng nagarawat. Piraton, pantalo. Pantalo mo. Kailangan mo. Kailangan mo sa naman ito. Saan kami?
Hello sa egg. Pasensya na po. Isip po. Wala sila po. Tara. Ay, tara kay. Tatya pag darwang. Ha? Ganyan, darwa pa. Darwa. Tapos gumalaw sa kan. Kung baka lang na, tapos tatya Ano pag ka darwa. nabasa? Pwede usad-usad ka na. Ako mo manik maurang ko pa. Ako kasi sa na. Pero may parisip ka na ako sa darwa. Akta, adi pa tignan. May parisip ka na darwa. Oo. Tapos kung na ako sa ako pa darwa, balik tulo. Ano, darwa nga din ako. Oo. Ano yan. mabasa? Ano ka, kwan? Darwang gusto sa bon. Tibol. Kuha ka magsabi ko na sige tali pero kuha ka tikot yan. Kaya nga yun. Dipirto naman naman ako. Sana madarwa ka na ko. Tapos, o bilis sa pulutan. May nagsasawa naman sa karne. Ano tama ito, ayam? Sabago pa kami punta sa inom. Video pa lang. Nakalive pala, nabis ka doon na. Darwang. Kaya kasi naman na to. Ano pa? Basta dito. Ano pa? May meron. Bata. Yan, may ito. Kaya ako na punta dito na matutupsi. Pagpiyasa ko kaya maunong. Oo, pero wala nga may. Dito tapos na magaya naman doon. Ay, Dubai na, nagkakawa pa siya na. Nagkakawa siya na. Kaya ako nagura pa nag-break time sila. Pwede. Ito yung nangatao na sa 5 sila. Pera sa amin. Paniti yan. Di darwa. Ay, di amin. Oo, kaya sabi. O, siya pa sa darwa. Porporte. Mayari ko na to ah. Bago pa kami punto sa Manasolse. Nagpapat na kami case. Oo, kung saan. Tapos sa Gatawin. 450 yan. 450. Yan, na maguli. Matis ka. Si parang ko para sa pagkukaklase na mo. Kadatrawa mo sila na mo. Kaya ko, pinapayasa lang ako sa mga babae. Ay, kaya di man. Para ko na problema kaya kung mga pinsan na kayo ba, tignan yan. Mga suko pa. Yan lang. Lang sa 7, pasensya na po. Baka sa vacation nakastore nila Margie. Thank you talaga sa thank you talaga sa nagpa
pagsasaka ng palay. Kaya medyo matupad ang bigas. Marami pwedeng marisma. Kuya Benji, Hello, hello. pinakang lang namin dito, Kuya Benji, ganito lang. Chichirya, alak, pero pag normal day, matumal. Matumal din po yung mga ganyan paminta, yung mga maganda lang talaga dito, Kuya Benji, pag ganito. Sayawan, may ganap sa court, yun lang, pero yung pangbahay, medyo matumal dito, Kuya Benji. Mga paminta, ganyan sa bahay, matumal. Malakas dito, sigarilyo, alak, yun lang talaga. Tsaka yelo po sana, kaso sobrang Sabi, kahit siya namin ko. binalik ko man sana. Binalik ko. Hindi minaran. Ay, bayad to. Nakuha ko sa kanimo. Ito, pag una ko sa yelo. Siyempre yan, nakuha ka nimo. Dan sa pugad. Ay, nakabayad na kaya yung una. Nakabayad na iya. Siyempre sa bagay ako kukusaw. Nasa pugad na magbayad. Magbuko. Yung mga arba kan. Ako ba yung arba niya? Dan. Ha? Dagdag arba niya eh. Pagkati ko. May nubago. Nagkabato kayo nubago. Tambay sa pagkuhan nila. Oo nga, Kuya Benji, service sila. Ganda din ang pwesto. Maganda lang kung pwede ka market
viewers. Kain kayo lemon. Multiply mo yung nagkabinat ilang sa'yo at yung ikaw sa sponsor sa mga hello sa 6 viewers. Pwede sigarilyo puti. Ay! Hello sa 5. Burn. Reply mo yung kagabi na tinitilo sa'yo. Thanks daw sa pag-sponsor sa mga toys.
sa kapag ah. Ba't nangyayari? Walang pamilya sa negosyo. May pera ka, bumili ka rin. Di ba mama? Magkano na ipag? Wow, sa seven. Ha? Dalawa? Nakap si Pinoy. Rosa. Dalawang linggo sa Bacana. Sayaw ka din, Ate Ami, sabi ni Ate Margie. Dito na lang sumasayaw sa loob. Sasayawan na doon sa amin.
Dami sasayawan na. Mga ganun, pahinga naman yung mga sasayaw, kanta naman sila. Hindi naman sila yung talagang puro kanta. Tapos yung ano na yan, libre lang. Hindi siya nagpabayad kasi sa kanya naman lahat yan. Tapos siguro, baka nagbayad sila din sa barangay. Kasi yung kuryente. Lang sa sayaw ka din. Hindi pa kaya si Margie. Naalay. Ma!
Hello po. So, paano po? Gusto ko lang pong magiging ng mga tao sa sinayang. Sabay mo muna nga, saglit lang ako. Bumili. Kaya si mama. Bayan ako. Punta lang sa Tarwa. Alas ko Jason. Kata na, bayan na si Bayan ko si Tarwa. Ha? Bayan si Tarwa. Bayan na kaya tabi. Kamu? Ano pa lang aglo ng maroy? Ay, kadakol pa. Dapat pa. Ano naman mo na mas mo idaro? Ito rami, ito may puti. So itong meat. Tawal pa din. Hindi, kuha kayo sir kaya kay Joseph. Kinase na kayo sa binabakal sa bago. Kadro tulo. 4, 5, 8, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15. 24. Shoutout lang sa inyong mga Kuya Benji, bakit kaya mamatay si Pico sa itong pang-vlog? Nabubuksan pa kung siya namamatay. Kaya ayaw niya. Sabi mo may gam... Oo. Yung games. Dapat yung pang-vlog walang games. Dapat pang-vlog lang talaga. Kasi lalo na pag lalo na kung yung cellphone ay kumbaga di na siya updated.
Yan, kasama ng date. Mukhang tutulog ko lang buong Pasko. Bakit? Huwag naman, Bern. Huwag ka matulog kaya, Bern. Ay, ako. May connecting tayo ah. Ang pinagawa mo. Mapagkamalan akong baliw nung pag nag-happy-happy ako dito mag-isa. Sorry kaya po. Kunyari lang yan si Bern, sa Amerika yan, masaya dyan. Ay, Kuya Bern, masaya daw dyan.
Ay, guys. Ayos po sa dito. Kunin ko lang po yung mga bote muna sa labas. Yung nakalalasan malungkot pa din mag-isa. Ay, hanap ka namin Kuya Bern. Hanap na ba kita Kuya Bern? Punta ka daw sa beer house. Sabi niya, Benji, oh. $25 na siguro ang ladies drink.
palipad na lang kesa dun ko gastusin. Gastusin mo na yung Kuya Bird. Gastusin mo na dun. Kung saan ka masaya, Kuya Bird. Huwag mo isipin ipalipad. Unahin mo muna sarili mo, Kuya Bird. Okay, daw. Unahin mo sarili mo, Kuya Bird. Huwag mo kami isipin. Kaya namin magdamag, magtinda. Oo, Huwag mo tama, isipin tama. ang palipad. Kuya Bird, unahin mo sarili mo kahit once a year lang. Rakpakan na yan! Dapat ka daw ni Marty, oo, basta masaya kami ang sarili. Makasabihin mo kay Marty alagain. Pag pinakilala niya. Ay, dapat i-play pa niya daw kay Marty. Hanapan mo nga Ate Marty si Kuya Bird. Kahit ngayong Pasko lang Kuya Bird, pagwalwal. Kaya ako sa bangin, kung sa
Pag-isipan ko yan, Kuya Bird. Hanap ako, Kuya Bird. Maghahanap ako ng kasing bait mo rin. Wala kasi ako naiisip dito eh. Gusto ba mo ninyo? Gusto ba? Sige. Hala, lasing na si Jason. Lasing na ko nung kasabi ni Kuya Benji. Hindi na ako nag-inom. Mamaya. Eh kanina, nagtagay-tagay ako doon. Hindi ko ano yung ano. Kumanta na nga yung nag-alok sa akin na mag-inom. Kumanta na, bumigay yung boses. Shout out sa mga taga-Samuan. Bumigay yung boses. Pero mamaya pag ano, pag kalmado na, pag wala na mga bumibili, kasi magdamag naman yan. Makikidya mo mamaya. Pag tumugtog pa sila. Siyempre nakakaya naman doon sa mga kumakanta dyan. Na biglang bumibili.
Alde! Sabi mo, araw ka na naman nito. Ako sa lahat sa iyo pinagsisihan ko. Ay, Brad. Ha? Turo, tingin mo. Okay, panagan sa rin doon. Sa Brad. Ang lahat. Navy ano? Navy Air Force. Air Force ganito yan. Yan. Nagdadagurado. Siman ka na? Luman ko din ba kamado? Batch niya natin mo naman. Ha? So, virus. Ama, parang Air Force ganito. Basta kasi ano, Albi. Yan.
Salamat, sigaw! Balik mo sa salamat. Manibo ako nakatwigan. Birahin mo salamat. Salamat. Balik mo salamat. Request. Ano na, boy? Kanta na! Kanta na! Kanta na! Salamat sa mga ano. Mga bisita. Kumakanta na sa unong talaga sa sagub. Kumakanta na sa parasagub ni Nong. Tanaw ka naman dito, Kuya Born. Malapit lang to kay Ate Margie, malapit lang. Mga 15 minutes. Kami dapat may bar share ka dyan. Kami pakawalan mo na si parang Jason, parang nakakulong na gusto ko mawala. Ay, malayang malaya yan, Kuya Bern. Malayang malaya siya. Kahit saan siya lumipad. Yung ninang ni Hili, yung kumakanta. Balik. Merry Christmas. Kanta nga ni. Kanta. Sige, bisado.
Isa pa. May mga bumibili pa po kasi. May payag naman yan. Kanina nga nandun na ako kasi daming bumibili. Kahit saan yan, Kuya Benji. Hindi ko yan inano, hindi ko pa napunta sa mga inuman eh. Kahit anong oras yan, hindi ako na. Malayang malaya. Bigyan natin ang kalayaan. Kuya Benji, behave. Almusal. Wala kasi maumpa at pagsapit ng gabi ako'y lalong lumalaki. Nagbigay ng kulay na mamakita. Ang almusal ay sigawan, ang nakulang namin ay nakuha. Ang merienda pagtulugan. Pero ang walang tahanan, iba-iba at ako mag-is. Kahit na away-away-away lang ko. Wala pa! Nak! Nahuli lang ng ilang minuto, di na ibo. Marami ng sangkato, di naman maoris mo ako. Sis ako, simple lang naman ang pinagmulan. Di naman sama, di naman away na ang almusal ay sigawan, ang makulang ay kakuhaan. Ang merienda pagtulugan. Pero kahit na away-away na to. Hello. Mga maaga siguro natulog, mga pagod. Hello po sa every viewers, mga silent viewers natin yan.
Naman po. Right po. Ha? Nakita ko lang. Call ka po. Pangalan ko dito. Pili ka mo. Nag-gym na kami sa bago. Sa na power. Power sa bago. Nakinit na. Ganap ko, kanima ko ba? Pag-visit kita. Ako anak ko wala. Ang mga kuya, ano pa ito? Pinagkakatog ba? Miss ka na namin. Bulag ang pag-ibig, kasabihan na sa akin. Ngunit para sa'yo ang pag-ibig ko ay duli. Pagkat dalawang beses ako sa'yo may pagtingin. Sugat ng lagaan. Turing mo lang ang bugay mo. Natatakot ako mawala. Isang katulad mo lang ang sama. At ko'y nawawala. One, two, three. Ito ba ang ikinusok ng lakas ng tama ko? Kumawag mo ang kinasabi. Sa pusok ng namin, pagmamahal. Tayo na lang ulit, wala Hi, Kuya Jagger. Kuya Jagger, magandang gabi. Gabi pa ba? Ay, wag na pala. Good morning, everyone. Merry Christmas po. Kuya Jagger pala, sorry po. Merry Christmas dito. Di makaalis. Merry Christmas po sa lahat. Ay, kahilang pa ako. Medyo na ba ang lakas na ako'y nawawala. Lakas tawa, ako'y nawawala. Nawawala, ito pag nakikita, sinta. Ito fucking ito, sobrang lakas ng tama ko. Bakit ako sa mga dati parang dito sa karamihan mga walang pag-jacket? Kuya Jagger, nagano kasi, may banda dyan Kuya Jagger. May banda sa labas. Pag
Pakita ko sa'yo nga, Jagger, yung banda. Umuwi kasi yung pinsan ni Ami na may banda. Tapos, sa kanya yung gastos dyan. Yan. Yan. Kanina dyan din kami nagtagay-tagay din ako ng konti dyan. Oh. Ito dito sa kanto. Kaso daming bumibili, umalis din ako. Sabi nila kumanta raw. Kaso wag na. Piniyok si Mas. Tapos may mahina yung mic. Hirap kumanta pag mahina yung mic. Malakas yung bass. Bibigay talaga boses diyan. Ha? Hindi ka mabayaan. Pwede kita makijam talaga. Oo. Kinukuha nga ako noon, makijamming daw ako. Bumili. Ng kabulustugan, hindi malimutan ng isa. Yung kumakanta na yan, Army. Dami nilang vokalista. Di pa naman sila yung mga banda na sikat. Kumbaga nagsisimula pa lang. Nagbubuo pa lang. Pag umuwi yung pinsan ni Mrs. na yung nagdadrummer, siya may-ari niya nung banda. Yung mga instrumento sa kanya yan. Pag umuwi, nagja-jam sila dito. Tapos inaarkilan niya yung mga sound system. Yan. Ngayon kilala ko ng mga viewers, silent viewers at sponsor, sabi ni Gabin. Itong mga naka-tune in, lahat doon naka-jacket, Gabin. Kabulot, minsan nilabot pa lang hayaan ng pusuan sa na para bang walang kinabukasan ng pagkakulang ang sinusuwang sa nagpusabay mo kaibigan o mga wali namang nakakaaliw. Oh, di na tayo pabata, di na may inaalata sa mga tribut-tribut. Di na tayo nagsasawa, pero kahit ganun, pagkadang matatag hanggang sa ngayon. Saan man magkita, sak may kwela, yan ang aking mga tropa. Lasing na si Kagawad, oh. Ay, Kagawad, lasing. Tayo naanata dito po sa amin ba
po sa amin. Hello po ate Rian Patricia. Hello po. Dito po sa gilid lang ng tindahan namin natin. Lian Patrice. Ate Lian Patrice. Hello. Okay. Oliva. Hello. Good morning. Tama na ba si Jason natin sinisigaw? Good morning. Rak-rakan sa morning. Hindi na lang Dalawa na ako. nalit. Bisyo lang simulang luma. Merry Christmas din po, ate. Mula pista hanggang New Year, siyang basketball court, sabi ni Kapig. Oo, lagi yan. Kasi ano, kailan yung okasyon nyo? 28. Ano lang? 28 ako. Oo. Sa 28, mayroon na naman. Yung okasyon nila kami. Hindi lang namin alam, may ano ba? May sayawan? O ano lang? Ano lang, yung distribute lang ng mga bata. Ang wala palang sayawan. Yung sa 28, yung okasyon nila kami. Ano lang pala, distribute lang nila yung mga regalo. Tapos, sa Asais na naman meron. May sayawan na Asais, kaso di na kami makapagtitingan kasi, yun nga, nasa biyahe na kami yan, Asais. Lagyan kita ng jacket. Para may jacket ka po. Yan, may jacket ka na po. Mga nag-aalok mag-inom. Ano?
sabi ni Kuya Jagger. Biyaheng impyerno, mamamara, yan lang sa tabi, yan lang sa tabi. Sabi na ako ay mama, magbaba ng ating tama. Merry Christmas sa mga viewers natin. Sa mga viewers, ano po kayo lahat? Hindi ko sa ginip. Wala nang ginip. Bukasin na, oh. Hayaan at hanapin. Saan maupo? Ayaw ko lang gato. Biyaheng impyerno. Marami pa po. Dami nagiinuman. Hindi mo sabi na ako ay wawa. Ako ay baba. Magumama ng aking tama. Oh, ano? Ha? Kape? Nagtitipid yung mama mo? O sige, kape ko. Bakit di mo masabi na ako ay bababa? Doon tayo sa labas ulit. Ba ng aking tama? Nagrarakrakan na. Yan. Puro grande yung mga binili. Yung kasi sinabihan ako nila nung isang araw pa nadamihan ko yung ano, yung grande. Kaso yung nabili ko na grande, ano lang, 10 case. Yun lang kasi yung kaya nung budget eh. 10. Ngayon, paubos na kaagad. Kuya John, hello po. Tapos pag umuwi yan, may sarili siyang ano, may sarili siyang mga gamit na instrumento. Pag umuwi yan, nagja-jamming dito. Tapos libre lang, sagot niya yung ano, yung sound system. Kung sino gustong kumanta, pwede. Gustong sumayaw. Yun, Merry Christmas po. Sarap po sa inyo dyan. Pag napagod na sila, tugtog naman, sayawan na.
itong grande ko may nagpa-reserve na nga ng ano, ng isang case. Kasi baka raw maubusan. Siguro mga 3 case na lang yung nandiyan sa akin. Maria na yung ano, kinanta. Nawala na ako ng signal. Pinulong sana magkagaling ito, kauyam. Ha? Kung kaya na tama ako. Wala mga kumali tama ako. May pinulong pamata. Wala diman. Wala ka tama kamera di ko sa ako. Last song. Gado ka rin, nintrin ako. Pwede nga na, bango ko doon. Ha? Tugtog naman. Pag naman ni Kuya Junjun, si Patino sa dosan, tinakbot. Tay? Ikaw, pinig ko lang. Bagus, mapanag ulit.
Uwian na yung iba. Ano birthday din talaga din sa Malaysia din, no? Baka man na birthday niya. Ano lang, ano ko yan. Kumbaga, katuwaan sa niya. Okay, kandari. Saan magulis Oo, kanya. Saan magulis ito? Oo. Kada bakasyon. Kung udah kasabay na baile, yan dako lang tao dito. Ano rin mo na, kumain. San Roque. Okay, kasiman mo nga. May bibili. Balik tayo sa tindahan, may bibili. Po? Pahinga naman yung mga singer. Bayawan na. Ay, sorry. Mga pinakasin nyo, no? Ha? Pinakasin. Ha? Di ba yun itong ano to? Tripod. Bigay ito sa akin ni, ano, ni Kuya James Q. Ito yung una kong ginagamit nung baguhan pala akong vlogger. Ha? Yung shoutout kay ano, Kuya James Q. Buhay na buhay pa rin yung ano, yung regalo ko sa akin. Tinatago ko lagi. Ha? Isyo? Nung nagkaroon na ako ng ano, nung nagkaroon na ako ng GoPro, dito na lang sa bahay, ginagamit ko sa pag nagla-live ako. Bagong-bago pa rin, oh. Wala pang galos-galos. Nagamit ko ito nung ginawa namin yung bahay nila Ate Margie. Bahay ni Rika to, saka bahay ni Badit. Ito yung gamit ko nun. Yan, kape tayo, kape.
1:15 na. Morning, kain po. Nagutom ako. Yung ulam Ay, namin, Kuya diba? Jun. Kuya Jun, hello. Kuya Jagger. Chat muna ako. Madami pa nagiinuman dyan. Ulam ni Ami, ito pa yung niluto ko nung Pasko. Oh, di pa sira. Basta, basta talaga maluto ka nung yung karne ng gusto. Yan ba yun? Kakain muna po. Nagutom ang bantay ng tindahan. Kain muna si Ami. Kuya Jun. Yeah, Benji, kain tayo. Kain po tayo. Sa more viewers, kain po. Ate Jing, share out kay Ate Jing. Ate Jen, kain. Maria J, kain po. Ate Jing, share out sa inyo dyan. Masaling viewers. Ayusin muna itong mga papel na para pag nagsusukli mabilis. Sorry,
midnight snack. Kagabi di ako kumain ng kanin. Kaninang umaga di ako kumain ng kanin. Puro ano lang, yung pancit canton na niluto ko na, yung sariling luto pancit canton. Ang Pasko. At ngayon na naman na gabi, walang kanin. Yung ano ulit, yung canton. Hindi pa yung siray. Na biscuit. Ano ba sila doon? Ha? Ayun, kompleto na ang araw ko kasi nakasama ka, nakapiling ka para sa akin, baby. Ikaw ang aking Miss Binibining Reggae. Ayun. Bali lang mo! Matulog ka na, alauna na! Anong oras na? Di ka pa natutulog? Matulog ka na pa anong mundo? Ha? Ah, babe. Oh, pwede naman yun ka, Ricky. Ika doon na, babe. Sarap yun, ika doon na, babe. Yan nga, niluluto kong ika doon, ba, ano? Alabaw. Ah. Alas ba? Paano nga nang tuloy? Aliban. Paano nga dito? Open ko ato? Bro. Ah, no. Ano wifi? Ano wifi? Aliban. Puro na ba kayo yan? Ha? Puro na ba kayo yan? Puro na ba? Ano, sayawan na. Nag-live ako eh. Oo, nag-live ako sa ano, YouTube. Pinag-live ko. Ay, nagbuburoblog ka kantongan eh. Oo, Pablo ako. Siya yung ano, siya yung may-ari ng banda. Oo. Sabi ko, siya yun. Pinsan ni Ami. Yan. Pinsan niya ni Mrs. Siya yung may-ari. Nag-connect sa wifi. Kaya, 1.5 wifi.
Ito na ang tunay na Pilipino, galing sa bayan ng Pangako. Pero masaya pa rin ang tulad ng umaking at ng buhay. Para makatulong sa nanay dahil sa hirap ng buhay, pero masaya pa rin ang tulad ng kumaking nagkakamay. Kanto, tagay mo na nga ang baso. Mariko, Pilipino! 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 Bebo, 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 bebo. Ha? Bebo, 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 ikaw ang aking bebo, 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 ikaw ang aking bebo, Masan mo, magagandang kadaga, nakakikita mo talaga, lapit ay nagkakasawa, ikaw ang sento makasama. Tuloy-tuloy pa rin yung sugat. Natin natin,
daw, 15 ko, no? Hello po, 6 viewers. Hello. Shoutout po sa inyo lahat dyan, sa mga silent viewers natin. Sige, sumayaw ka. Huli ka lang sumayaw.
Hello? Kaya po dapat sa dito po. Si Kuya Billy. Kuya Billy. Ano po kaya? Morning. Ama. Sige, timbangan na yan. Wala po Kuya Billy. Ayan, kunti na lang yung brandy ko. Maubos na kaagad. Maganda talaga pag yung marami kang kaibigan kasi nung isang araw pa tapos kanina, inimran na ako ng mga kaibigan ko na damihan ko yung brandy. Kasi dito daw sila bibili. Kaso kinulang ako ng budget. Yung nabili ko lang 10. Yun, paubos na kaagad. Sa gabi naman, yung nabili kong 5 piece, naubos kagabi. Sa gabi naubos yung 5 piece. Nagising ako ng alanganing oras, parang dito. Nakabangan niya mong mineral. Nakabangan niya mong mineral. Nakabangan niya mong mineral. Ako mo palang kusad.
Ano yung Susi? May bakal pa nga. Nakasiksik kaya. Nakasiksik. Mukhang may iniisip pero Kuya Billy, sabi ni Kuya Boy. Tawa si Kuya Billy. Baka nagsasayawan na. Merry Christmas, sabi ni Kuya Boy. Lit, rock. Bro, nakailang taon na kayo ng Red Horse? Ako ay isang model, doon sa Ermita. Gabi-gabi dyan. Pinapatulog muna ni Ami yung anak namin. Kasi mag-aalas po na gising pa. Ano po? Mayroon naman Red Horse kaso hindi pa ako bumibili ng Red Horse kasi mas gusto nila yung brandy. Mas gusto nila yung lasa ng brandy kaysa sa Red Horse. Bihira lang yung may maghanap ng ng Red Horse. Gusto mga brandy talaga. Kunti na lang to na grande. Bilangan ko.
sigurado. Ano na lang siya, dalawang case. Lagpas dalawang case. Mga wala nang laman yung ano ko. Oh. Puro mga empty na. Ito wala nang laman. Wala na silang laman. 10 case. May 2 case na lang yung natitira. Yan o. Kaunti na lang. 16 pieces na lang siya. Pero yung mga ano ko, mga empty ko, tsaka yung gin, dami. 2 malalaki pa oh. Dami pa. Mga tinatamad ng magsayawan. Puro inom, mamaya-maya pa yan. Mga alas 3 yan, sayaw na yan. Bali ano? Bali itong tinda na to. Ito na yung na-delete ako nung nag-fiesta. Ito na. Ano to? Hindi ko na to inangkat. Sariling ano na namin to, sariling puhunan na to. Ito na yung na-delete siya namin nung pinagpuyatan namin nung fiesta. Yung kasi yung ano tinda ko nung fiesta, inangkat ko lang yun. Nagkahalaga yun ng 130 yung naangkat ko nung fiesta. Tapos ito na yung na-delete siya. Tapos dinagdagan ko na lang. Kuya Emilio po. Pangalan ka di kuya? Aliman. Aliman to. Kabayan, Merry Christmas, sabi ni Kuya Pili. Kabayan, Merry Christmas to, sabi ni Kuya Jaime. Ayan, alas 2 na sakto. Alas 2 sakto na dito. Tsaga-tsaga lang sa pagdinegosyo. Bakit hindi subukan? Dalawa.
Ay, nagising. Ah, Ito. Parang tagay. ay tuloy ba? Parang tagay. Pinilong na ni Mama Magpuli. Alauna. Hindi ba?
Kabayan, nakauwi ka na ba dito sa atin? Nakaba sa atin or andito ka? O andito ka na sabi ni Kuya Billy? Agko. Kaya, 150. Yan pa ako. di mo na daw ito. Oo, talaga mo na. Ba? Di mo na daw ito. Halika. Ano nga di? Sige siya, no? Kaya, hello po 6 viewers. Hindi pa kabayan sabi ni Kuya Jaime. Di ba po di pa raw nakakauwi Kuya Billy? Hello po sa 6 viewers. Sabi pang bumibili.
Ha? 16. Oo. Wait lang ha. Kaya Benji, wala nang tulugan. Sabi yung madalas ako dyan noon, umuwi ko sa Nathan dyan, kaya Benji, barkada kabayan. Alam ko yan, kabayan. Akala ko 2026. May bumibili pa po eh. Morning po sa lahat sa 7.
Kaya 2026 na ba? Oh. Wala pa na Kuya Bird. Gising ka pa Kuya Bird. Birthday na! Happy birthday Kuya Romel. Happy birthday, Kuya Romel! Hindi namin napatil kaya kanina. 26 na ngayon! Happy birthday, Kuya Romel! Wala na si Kuya Romel. Hindi natin Andyan po ba si Kuya Romel? Batiin po natin ang happy birthday si Kuya Romel. Ayoko nang mag-sorry. Ayoko nang magsisi. Pasensya ka na. Mabilis lang ako mataranta. Ako ang hari ng sablay. Ako ang hari ng sablay. Hindi magkasabay. Sabay sa hangin ang aking buhay. Hari ng sablay. Ako ang hari ng sablay. Ako ang hari. Ako ang hari mo. Puso yung sa ending here. Puso yung sa ending here. Puso yung sa Bayan Sir Benji, matulog ulit ako parang Jason. Happy bye-bye po. Sige, Sige po Kuya Billy, salamat po sa pag-tune in. thank you po. Merry Christmas ulit po. Dali na nga po. Ha? Implement lang. Diyan mo nga, kagilid. Kaya sa mas talaga, hindi 200. Dito ba? Dito ba? Dito. Parang talaga Proso lang, hindi proso. Hindi talaga. talaga, di mo nakatimo pa kami. Yan din yung lang ko. Kaya sa baga turok na. Amo. Yan din yung lang. Bagas na dinig mo pa. Ang wasingin mo ka. Hindi mo magkaamo. Tara, sabta natin. Kaya nag-iarki. Kanina mga yung kan.
na. Di ba Kuya Benji? Hello mga kakili, Ami, welcome to my vlog. Please subscribe and don't forget to nag-effort ka pa talaga Kuya Benji, mag-type dyan Kuya Benji ah. Hindi ko pa kaya Kuya Benji. Hindi pa natin kaya mag-vlog. Medyo ano. Tawa tuloy si Kuya Bird. Ha? Ayaw Kuya Benji, medyo ano pa. Hello mga kitty, welcome to my vlog. Tawa si Kuya Benji. Hindi pa napapanahon. Matingin ka na sa doktor na nakiti. Bakas nga si Titi sa inuman, umalis. Pero bago yun umalis, nagsabi yun, kulang ako dyan pero tatakas ako. Nagpaalam yun sa akin. Bago magsimula ang inuman, alam ko na natatakas yun. Tawa si Kuya Benji. Ayaw ko lang mo, yan ang impyerno mo. Pero baka sa mga susunod na araw kung magla-live kami, mag-aasikaso yung mga regalo Kuya Bird, Kuya Benji, baka mag-ano kami mag-live. Aayusin na namin yung mga games para sa mga bata. Kasi nung isang araw, sila Kitty, inugasan na yung tumbler. Kaso, hindi natapos. Kasi, yun nga, mayroon na dito. I-Christmas na. Pati, drink. Inugasan nila kaso hindi na natapos. Ay, Kuya Romel! Happy birthday, Kuya Romel! Ilagay ko ba yung ginamit sa freezer? Hindi na. Nawala ko ng kilo. Oh. Nawa ko kilo kaya. May electric po tayo. Marami ba yan? Kuya Romel, happy birthday, Kuya Romel! Aba, nandiyan pa si Bro Romel. Birthday niya na, Kuya Bird! Diyan Kuya Romel. Romel! Happy birthday Kuya Romel. 26 na Kuya Romel. Birthday mo na. Yan, happy birthday. More birthday to come. Happy birthday! Happy na yan, Bird. Ang dami tapos na birthday ko. Sabi mo 26! 26. 26 na nga yung Kuya Romel. Haba ng live natin ha.
Maglilimang oras na. Nung November 26, ay, November ba yun? December yun. December yun ah. December ba? Ay, November ba? December yun. Hindi ko na November ba yun, Kuya Romel? Nagugulo tuloy yung utak mo. Totoo ba, Kuya Romel? December yun. Talaga ba? Akala ko December. Sino ba may birthday ng December? Magpagkan talaga si Kitty Ate. Mahirap lapatan. Ano? Kanina nandito yung tanghali eh. Pag wala magawa sa bahay nila, parating yan dito sa bahay tumatawag. Maglalagyan ako kanina na nandyan humingi ng igado. Ako live tayo. Sabi na, ayaw ko. Nahihiya. Ngayon ni Becky, kaya nagising ako. Talaga pa, Kuya Romel? Akala ko December. Sino ba may birthday ng December? Sabi kasi ni Days, Kuya. ano yun? Ngayon nga yun. Tangan mo kaya Benji. Si Kuya Benji may sabi niya ikaw daw eh. Ah, November daw talaga. Ano? Ano ba yan? Nakakahiya tuloy. O, sige na kung tapos na. Basta happy birthday, Kuya Romel. Yung pagbating mo, next year na yan. Para sure na hindi makakalimutan. Yung pagbati namin ngayon, para sa next year na yan. Ito sa inyong dalawa. Dati ka rin ni Kuya Bert. Kuya Romel. Hello sa 8. Dumadami pa tayo ha. Kahit alas 3 ay 2:39 na. Awa ng live ah. Kahapon nga ano Kuya Romel, kahapon di ba Pasko? Alas 4 na ako ng umaga natulog eh. Dami pa rin bumili kagabi. Nakatulog na nga ako eh. Tumambay din yan si Kitty kagabi. Hindi ko rin siya nakakausap kasi nakatulog ako na nagtitinda. Yummy! At tasa! Ay, bakit na walang kakarulong na mo yan? Baliw, at tasa! Sige na! Ganda mo! Ito na sa lahat, Dena! Tungkol mo na ako!
Palit tayo ng upuan, ma. Si Barry Jason. Ha? Pagka-tune in daw natin yung nag-end ka mga kagabi. Kagabi. Wala. Hindi ko napansin na nag-tune in si Ate Ching kagabi. Medyo nag-aan din po kasi yung signal lang kagabi. Tapos panay brownout pa. Ma, ano yung planggana? Lalagyan ko ng ano. Ayun. Palit tayo, ma. Gagawa ko ng ilog, sayang ng oras. Para bukas, ano, bilog na. Kami naghanap ng yelo. Ang ano kasi. Yung freezer kasi. Malit lang kasi yung ano, spasyo. Di ba Ate Cheng? Bumuo ka daw Ate Cheng. Nandyan yung sa Ate Ching. Natawa tuloy si Nandyan yung sa Kuya. 7 na yan. Sa 7 na yan, imposible wala dyan si Ate Cheng. Naka-headset lang yung pero nasa trabaho yun. Hindi yung wala niyang pasok ano lang eh. Oo. Mga bro, tulog muna kayo. Kuya Romel, magpahinga ka din kuya. Ma, ikaw mo kaya mo ng balde. Para tuloy-tuloy yung gawa. O bukas-bukas kasi. Bukas-bukas ang ulit. Ay, andyan pa daw si Kuya Benji. Wala naman trabaho ngayong Pasko dito. Ah. Kasi sabi kasi ni Ate Cheng nung nakaraan, busy daw talaga. Simula daw October, busy talaga yung ano, sa work nila. Dahil kasi brother. Nagsi-celebrate si Ate Cheng ng New Year's. Pag ano, hindi na ako makatulog kaya pinakagising ko lang. Makakatulog ganyan bandang ano, 5. Kagabi siguro kaya inaantok ko lang paano, wala ko kausap kagabi. Nantok talaga ako sobrang. Nakatulog ako dito. Kaso panay gising din kasi marami talaga na ano din ako, nagulat ako kagabi. Sabi ko, ano, tamang decision talaga yung hindi namin pagsara agad kagabi. Daming bumili. Dami bumili. 5 piece na grande upo. Tapos, madami talaga bumili kagabi. Hindi natin inaasahan yun. Oo, kaya yung pizzeria din namin, no, hindi na kami nabili. Kahit pa paano. Sigarilyo talaga. Hanggang ano na to, hanggang bagong taon na to. Sigarilyo. Tapos pag uwi na lang namin sa paggaling sa check up, saka ako mamimili. Bumili muna tayo pag Ha? Hindi nga ma. Kasi, serious siguro. Pwede pero. Dahil na lang po kasi, alas 4, taga-ibang barangay na yung bumibili sa akin. Tapos yung iba nga, nagtatanong, ate, bukas magpapayang-mayang-maya kasi bibili pa kami. Kaso yung talaga kanina, hindi ko na talaga kinaya, alas 4 na yun. Sobrang ano na. Ngayon sana, pista sana dun sa ano, Albay. Inaalala ko nila papa, di ko kaya. Kasi kako, magpupuyat ako, tapos magdadrive pa ako, di ko kaya. Hinayaan ko si Pico naka-tune in sa live nyo. Nakatahulog ako sa rap buhay yarn. Thank you, Kuya Romel. Thank you talaga, Kuya Romel, sa suporta talaga. Hindi na, parang di makakahabol yung yelo sa ano. Pang bagong taon na to, gusto. Sigurado po
bukas magbibili ng mga soft drinks kasi may mga hangover ang mga tao. Grabe yung ano namin, nabili sa aming bed ngayon. Kuya Jaime! Natatawa pa si Kuya Jaime. Uy, bro Jaime, morning. Kanina pa yun, Kuya Romel, nakatune in si Kuya Jaime. Kung di ako naka-live, baka antok na kami. Walang kausap eh. Kaya siguro tama pala talaga kung hindi lang nag-brown ng pare-brown ang kagabi kahapon. Kaya pala nag-live para may kausap. Ako nga laptop wala nang patayan, matibay. Tinetest mo yan, di ba Kuya Wendy? Tanging sasambahin, huwag ka na mangangamba. Pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Pag-ibig ko sa'yo, di pagkakawala. Gayang matatamo ang magmahal. Ako nakailang idlip, kakain, idlip, kain. Pangangamba. Subukan mo. Parang first time na ulit namin, hindi ko alam kung ilang taon, pero this new year, para makukumpleto kami. Sana umuwi yung si kapatid ko. Pag umuwi siya, ilang taon na ba? Nung huli kami na kumpleto ng new year, hindi ko na maalala. Feeling ko bata pa ako. Baka mga 13 gan, ay hindi. Baka mga 11 ganyan. 11 ata, huli namin na kumpleto ng new year eh. Kasi pagtapos ko ng high school, naghiwalay na sila eh. Ate Cheng, Merry Christmas, lumantad ka na. Sabi ni Natatawa Kuya. yun. Ano pa yun? Nagbabackread pa yun. Nag-iisip-isip pa yun sa atin, Ching. Mag-comment na kaya ako. Oo nga, Ate Cheng, where are you? Ate Cheng, labas ka na, Ate Cheng. For i7 touchscreen, subok na sa tibay. Ay! Pakipot pa yan, bro. Hi, Comment dyan, mag-comment. Ikaw, Benji, binibinta mo na naman ako. labas ka na, Ate Cheng. Hindi, si Pagpot naka-upload pa ng vlog, nag-notify sa akin ngayon. Baka na kakagising lang o kakatapos lang mag-edit. Ate Jenny, Ate Jenny, you always hiding yarn. Ate Cheng, labas ka na, Ate Cheng. Alam na nila na nandiyan ka lang, Ate Cheng. Kuya Robin kaya? Ano pala si Kuya? Ha? Oo. Anong oras na ba sa US ngayon po, Kuya Bern? Si Cheng is na pera. Christmas pa naman.
lunch pa lang, Kuya Bern. Baka nag-ano sila, baka kumain sa labas. Papaganda yun si Ate Cheng, sabay lipstick. Alam mo yun, Kuya Romel. Ha? Ha? Lugay na mga ito ba iligin? Baka nag-lotion pa si Cheng. Ate Cheng, pinagkakaisahan ka na. Sabay sumbong si Kuya Romel. Isa din si Kuya Romel. Nagsusumbong pa, oh. Ate Cheng, oh. Si Kuya Romel pa si Muno niyan. Kinilig yan, bro. Kilig hanggang bro, bro. Nagsusumbong si Kuya Romel siya din. Kaya ko may pista. Ay, arayo pa. May isa-isa na. Ay, sabi. Oh. Pinainom mo na kang one. Pinainom mo na kang one. Oh. Hindi yan makatiis, bro. Lalantad na yan. Ate Cheng, comment ka nga, Ate Cheng. Nagbuno silang one? Di one. Ha? Tao pa si Kuya Romel. Ate Cheng, labas ka na, Ate Cheng. Binibenta ka na nila, oh. Ma. Sige mo na. Saglit lang po. Salang muna namin ito. Salang. Pupunuin ko ng yelo yung ano. Dito na kayo sa diyan. Dito mo sana tapos ikot dito. Wala rin naman ako lagay kaya Diri, umahaw. Dali ko. ako na nga magsasalang. Yabot mo sa akin. Ako na magsasalang. Ako na. Sasalang ko naman. Ano natin yung camera. Pakita natin kung paano tayo magsalang ng yelo. Ay, ulungan pa pala. Ay, bukok ka na ito po na yan. Kaya natumbigin ako. Mga nga kita. Ano pa naman? Wag naman sana Benji. Ang hindi lumabas mamalasin sa 2026.
Sino nagsabi? Si Kuya Benji, wag naman. Sana Benji. Ang hindi lumabas ang hindi lumabas mamalasin sa 2026. Kuya Benji, ang taba ng utak talaga. Mapipilitan talaga yun. Parang ano yan, yung kumakanta na ano, ang di pumalakpak, mamamatay. Palakpak agad. Grabe sa ano. Kapnodels. Kapnodels mo. Ano flavor? Pero ano kami tuwing Dalawan niya. Adi tag 28 Flavor. adi 30 Ito mo. 30 di 30. ada mga 20 sad lang. Alas 3. Tawa sa sariling banat na naman si Kuya Benji. O 8 na tayo, isa talaga nandyan, talaga yan si Ate Cheng. Ate Cheng, lapas kang Ate Cheng. Ma. Paano ang baso mo? Ito ako. Sige ka po. Wala akong masabi sa kasipagan ng kasabi ni Ate. Sabi ni Kuya Romel. Hanggat may ano, may bumibili. Benta. Wala ang magano kasi pag wala namang okasyon. Bibihira lang talaga yung ganito. Pag ano, pagkatapos ng mga ganyan, after January, dyan na talaga sobrang tumal na ng January. Ang ano namin yan, pag January, yelo na din. Kasi magpipiesta sa kabilang barangay, yelo ang gawin natin nila. Tapos tsaga ulit, tsaga Kailangan sa ano. sipag talaga. Sa makita nyo na lang yung basta may ano kami ni Ami na Mingga yelo pa ka mo, kupasan-usad pala na yelo. Kung mingga yelo ka mo. Tama mo na? Pa. Mingga yelo pa ka mo. Mingga yelo pa ka mo. Ako pa pala usad na yelo. Naka ano. Naka natatawaban kaya ako. Muna pa inom mo kung bukasyon mo. Minamata sa yelo. Hindi. Hindi mo na kaya painom. Baliktad ko. Kaya niya, dawa ko na po ako bukasyon mo. Pilit mo na yun. Matutulong na. Pinakalagi dito eh. May idadagdag kami namin na ano, pwedeng pagkakitaan dito. Oo nga bro, support talaga nilang mag-asawa. Thank you Kuya Jaime, Kuya Romel. Thank you sa inyong lahat. Pag ano kasi pag ordinary day lang, Ayun na. nahina. Ang ano namin talaga dito, sanay po talaga kami sa ano, mga gantong oras. Sa pag ordinary lang, pag hanggat may tambay, 11, 12, sarado kami. Sinatsaga talaga namin. Pag umaga naman, pag may pasok, yun. Kaya bumabawi ako ng idlip sa hapon. O kayang maidlip talaga ng hapon. Pero dito sa tindahan, kaso minsan ganun din. Umidlip ka, may bibili. Magigising at magigising ka.
Bawi, ito yung sinasabing bawi na lang next life. Pagdating kasi ng January, yan talaga yung pinakaayaw kung ano man. Ay, Balik ko na. sige, sadin. Sige sa akin. Magkakaw ko yung Ha? Ayun, plastic ka dyan. Ha? Plastic. Ano ka dyan? Di ba na sa maray? Plastic na. Yan, ito. Ay, kumahan. Ay, ako. Dasal ka kulo. Ay, ano din? Para ba sa'yo niya? Hindi ko kaya nasa. Nasa ko kaya. Oo. Baka ko kaya. Sinabihan ko, no? Sinabihan. Sabi ni Anyo. Dami talaga yung mga maginip na yan kaya sinatunukan, pero sinagsitak eh. Gawaan ko ba? Dami kita maginip. Ano ko nga kung sana? Sinabihan ko, no? Na ano to na? Mabintahan man ako. Na para magpahingalo ko na. Yummy! Yeah! Rulian na. Dilugan na ba? Ayaw pa. Ay, sa Ah, ito! umulan daw, di ba? Sa Roque! Bayan natin. Ay, bayan. Mapapapa ka, bayan. Ngayon yun. Sinabihan ko, no? Bawi na sa nakaita naman talaga ang pizza size. Hindi na kaya. Hindi mo pinabuburat. Ito eh. Pero hindi kay Julie pupunta pa sa namin. Kalaman na utong ka. Kung gusto mo, pag-arambagan sa ito na, huwag pero pangantig daw, huwag pero kuras. Ay, Balik ko na ito. Kung wala na ito na ako. Sarapin sila. sabi niya maginip, ito yung paminsan nag- Speaker! Nagliligpit siya, parang doon kita speaker. pero kung sa barangay, dapat kaya kasi dito, sabay niya sa rin. Kasi na ka. Dati nga ni kami. Arakan, nagliligpit siya. Una mo yung speaker. Then, kuwan to, yung pinaurang bagasok wakad to, susulo, na nagkaroon ko. Ha? Pinagagos. Kasi, yung susunod kasi siguro. Nagkontak sa sulo. Kung nasalagatan na po sa sulo, sa ilalim lang. Pinatak kami, nag-spike ang sabi. Nagkaroon ko sa didig ko isi last year. Last year lang na yun. Ha? Ba't to? Bigbisit na basta sa lupa. Nakukura sa speaker. Bawa niya speaker sa yakat maginip mo rin sa barangay. Di ba mo niya Hello, hello, hello. Aabra ito, mag-iwan sa enerhiya. Kaon ninyo ibuhos. Pista mo na sagrada. Maganda ka mo, King. Sa pagkitin doon, pwede kita pagkitin. Ayaw pala, makapidi. Hindi ka maganda pala. Nagalap talaga ito si Binit. Sigurado. Pupunta mo na ako kung gusto. Kaya hindi. Ay, iba ka dyan. Sagrada maghahanda. Ay pa. Diray ko kaya si Bay Manding gusto sa tumaganda sa kanikit ako na sa mga sali makaiyan. Dami kaya, ikon pag December. Ay, December. Yan din, nagkuha kami ko pesta. Wala kami, nakulit pa ako kung na December. Yung babawasan talaga, dami ko rin. Naghanap pala natin si Binit. Namig-ibang talaga tingin na sa Bakit? Ako, hindi ko tarong. yan ninyo. Naghanap talaga ito si Binit. Pura ako sa dyan. Bigban nga na kami. Ni King. Pura ako sa. Hmm. Kasabi ko kita doon, kasama ko kumaran, yan na.
po kami. Bigyan ka mo sa minute na gano'n kami. Pagkada mo ganito niya. Kami padaran. Malabo pa yun sa kuha. Iyan parang ganito. Nakuha man kaya. Kakakasalo na. Nakuha kan kayo. Yan. Sabi ko kanya, bakit ko lang makakakaroon? Wala mo kong baklay. Ano mo ba? Ma, basta ma. Si kasuon mo ni kakaka. Sabi siya ka. Nangat pa busy. Mulat to. Good ma. Ay, good man na. Ba't di siya na pagkakuhan? Galing mo na tayo na sa loob. Hello. Pasensya na po. Kaanuhan na. Lumabas ka na Ate Cheng. Kung hindi ka lumabas, mapapanaginipan mo kami. Yeah. Sabi ni Kuya Jaime. Araw-araw po yatan. Kape muna tayo mga brother. Nagkape na kami Kuya Romel. Kumain pa nga ako ng kanin. Konti lang. Yan, pangalawa na. Pangalawang jug. Malaki yung freezer niyan. Pag pinupuno ko yan, 3 ganito. 3 jug. 3 ganito. Kaso kagabi, ay nung isang, kailan ba? Kagabi, naubos na yung yelo. Hindi kami, ay, kailan ba yung naubos yung yelo? Kapon. Hindi na kami nakagawa. Kasi, yun nga, alas 4 na Di. sarado. Tapos, Hindi ma, hindi talaga ako gumawa na. Kasi kung may laman yan na ano, di rin mapibilog. Langanin. Tapos yung grande natin, walang mapaglalagyan. Hindi natin mabibibinta na ano. O tingnan mo na malamig yung grande natin. Dito mag-aalis lahat bumili. kaya yun din. Mas babenta yung, mas maano sana yung yelo kaso ano, pag Yelo hindi kasi. siya, pag ay, hindi siya masyadong bilog, mga bubutas lang. Ito kasi maraming bumibili dito. Kasi yung yelo namin, alam nila na ano, mineral. Yung iba dito na lang gumagawa ng yelo, grapo. Sa amin, mineral talaga. Nag-ano sila eh, nagtatampo yung mga ano dyan eh, kasi pinapay-stop na pala yung pag-vlog. Eh, gusto pa nilang Gusto mo sumayaw. sumayaw? Kaso ano, sinabihan na daw na magligpit na. Sabi ko, wala tayong magagawa dyan kasi hindi naman yung barangay ang nagbayad. Baka may usapan din kasi. Pag ano kasi, Alas 4 na rin naman. 3:11 Baka yun din kasi magtutugtog sa ano, sa grade. Baka pagligpit niyan, diretsyo na yan dun Hindi. sa tabi nating barangay. Kasi magpipiesta. dapat marami pala tayong yelo din ng ano. Ito na, pupunuin ko na nga ngayon. Puno yun ngayon. Yun nga ang inaano natin talaga, yelo talaga. May nakita ako sa ano, yung pangbuhol ng yelo. Bili nga ako doon. Kaya sila, lilipat sila doon sa kabilang barangay kasi may sayawan doon. Lilipat daw sila. Kasi bitin talaga, bitin sila sa sayawan. Kasi puro kantahan kanina. Saka ngayon pa lang tumatama yung mga alam sa kanila. Gandong oras. Mga hangma. Parang gusto ko magkape pa. Papalpitate na tayo sa kape natin.
Sayaw tayo bukas. Mamaya. Umaga. Hindi na Iyak natin tayo. na. Kuya, eh. Ha? Para may iba naman. Dapat ka din yung prito. No? Wala na ang kamyo. Tulog muna kayo. Mamaya-maya po, Kuya Romel. Pagkatapos ko ng Sabay-sabay nilo. tayo matulog mamaya-maya. Pag natapos kasi nagliligpit na rin naman sila. Tapos yung nandito, hinihintay lang namin maubos din yung pera nila. Mga bumibili pa na gino. Bumibili pa ng ano, ng beer eh. Sayang din yung ano. Pagkita mo sa kanila yung nagliligpit. Kita ba? Oo. Tatampo na yung mga ano. Diyan ang pagkita mo dyan. Ayan. Kita ba? Yan. Hindi, tinag... Ha? Nagliligpit na sila eh. Kaya nagtatampo din yung mga ano eh. Nagtatampo yung mga gusto sumayaw eh. Ay, matutulog na si Kuya Benji. Tulog Tulog kayo, na lang, Benji. Kuya Benji. Maya-maya din po mag-ano na din kami. Pag Di yata natutulog si Kuya Benji. Kahit anong oras mag-live, lagi nakatune din yun eh. pakita natin ulit kung pang ilang salang na ba. Pang ilang salang na ba yan? Ano? Dapat lang sayang din ang kita. Bawat piso mahalaga. Opo, Kuya Romel. Talagang totoo. Wala na. Ang bayad namin sa kuryente ito. Kabukod to. Kita mo. Yung Ate Cheng, comment ka nga, kanina, pinag-uusapan puro ka patayo. nila. Puro pa tayo para marami nakalagay. Si Kuya Romel nagsusumbong na naman. Siya Yung yung mga pasimuno. distros niya kami oh. Siya nga yung pasimuno Lagi dyan. nasa rin. Ate Cheng, labas ka nga. Awayin mo si Kuya Romel. Siya yung pasimuno dyan. Panay sumbong si Kuya Romel. Mga isa na lang pala distros mo ah. Ay dalawa. Ay tatlo. 7 days yan. Tatlo na lang. Ay, Tatlo. 5 days yan. Ay, 5 days. 10 days pala yan. Yung tatlo? Hindi. Wala. Dapat rin malaki lang. Mas murang nakakatipid tayo dun no. Kaso lang ano, nakakatakot. Di mo. Nasa ano. Nakontaminate. I-search mo. Sinabi na yun. Ha? Sinabi ko na yun. Sa kapag. Di man lang tayo nakapag-hi dun sa ano. Sa Ninang na Bebe. Ninang. Wala no. Hindi mo kasi pumunta rito.
nahihiyan. Kasi nung lumantarin sa doon. Pag-bilis ni Bibi sa may bulan mo. Wala pa kayong mga kamay, silent viewers, nakamutol kaya hindi makakomment. Lulong na Kuya Romel, umidlit na sila. Baka ano yan, baka account ni Kuya Benji yan. Mga nakasyan eh. Baka lahat ng account ni Kuya Benji yan. Comment mo nga Kuya Benji si Macbo. Mga lahat nakasyan din yan eh. 6 ata account ni Kuya Benji. Mga ginamit ni Kuya Benji yan nung nakaka-challenge ako eh. Matawa-tawa na lang si Kuya Romel. Problema lang nito. Sakit sa kamay. Sakit talaga sa kamay. Magpula na. Guilty. Guilty si Kuya. Guilty daw, sabi ni Kuya Romel. Ano ba? Kaya mo pa? Kunti na lang. Baka nahihilo ka na. Pwede ka Ay, na yun na nga. Yung isang Ha? yung isang lahat talaga ng account ni Kuya Sabi ko Benji na nga yan ba eh. eh. Nakatune in yan eh. Mga account niya ni Kuya Benji. Yung kay MacBook pa nga Kuya Benji. 6 yan eh. Di ba lang, di ba? 6. May bago yan. Kung naka-challenge ako, lahat yung pumapasok yan. Gusto kaya sila ano? Puro yan puro yan naka-challenge. Amoy ano? Ang nagsusok-sok? Ha? Amoy sunog ah. Tingnan mo nga mo naman sa loob ma. Amoy sunog ah. Ano mi? Baka sa loob ah. Ba't mo ali yun? Makasunangan eh. Baka na ko Ano? Wala ba? Tara. Sino mo electric fan? Sino mo electric fan? Sa loob, kabilang. Tingnan ko electric fan. Ipapa? Oo ba, kabila. Tulad nung nakaraan. Amoy usok na. Wala ko pa rin pa ako. Amoy usok ka na. Ano mo yun yun? Tulog? Kita. Silipin mo yun. Sana amon na to, Berling ko. Sa
composite viewers. Ano? Ni. Huwag mo din. Dana mi? Dana ibang bote? Ha? Inda kin taon to pinapundumidyo liga ako ng udap nagtigay ako eh. Ah. Dumi na mga ibabalikat ko. Kaya naging ito yung nagawin siya. Kinamas sa Rocky. Baka na ng tamo. Baka lang Rocky, dalam ng tamo. Uy, dapat ko sa natin talaga amin. Di ba tumingin na? Wala nang sound. Ubos na yung tao. Nagsilipat na. Umali mo, magkaribot. Karit mo ko. Baikot kami. Peter na lang, nagkaribot pa. Ay, nagkaroon pa kali. Baikot. Pero, huwag mo. Siguro magsakin mo. Ay, siya din ako. Huwag mo sa lipabayin. Harap mo ngit ka din oras. Pero diretso ka na sibay. Balang pero magkaribot. Ano? Tulong ando na ako, burat. Tama tanggap at kanyang kapatid. Huwag ko, pagpuli ko sa hari po tayo na. Dapat ako tutulong ako. Morting ko na ako. Harap siya nakalimutan sa sabi. Dahil sa buti. Kapanga na. Alam, durak ko yan yan sa ano, sabog. Yung sa nakachungki, puro na subo. Nagkarotan. Pag ano dito. Nagkakain. Antidisperas na pala. Ano sa ano mo? Tapos kami na nirago ko sa sapon. Nakadakol man subir. Nakadakol man subrante. Nakadakol man. Nakadakol man. Alis maubos man. Pero Lalo na kung di ka sarado ang tinda. hindi daw man talaga sa iba grande. Pero bakasyon kayo. Dahil ng bakasyon na Gargali, December. Dahil taon na. Pagkakuwar pa rin pagtugan. Pero pagudaman, Lahat mong blay. mabablay. Kaparte man ko mga kawan.
Dako kung baga doon ang puto. Patuan na isang kopi, ikasabat. Pero bago sa kasa. Larog ba ako ngayon? Ay, normal. Pagtalon ko, nagraga kay kala ko bigla ko sa kontura ro. Kuha kaya, hindi na iba station para kung onyo. So, ang responsible sa mga igin. O kaya, sa mga igin, magagaan sa naman. Kaya may Nagduduwag na kami. Puta pagtalon ko. Puta nagraga kay, lipat ako tuloy yung ano, sa nabuo. Pagtalon ko, putang ina, nagraga kay ulit. Hindi na makaiwan. Kasi kaya nag-request niya ako kanta ni Matya sa naman. Hindi nagpili. Jamming na to, jamming session na to. Pinaasan ng yan. Binabababaan na niya. Tawanan sa akin. Sinabayan ko na to. Nagpiyok na nga eh. Bakit part 2? Yung niyok na, sinabayan ko na sa loob ko eh. Kunin niyo. Tapos ang nalalay salang na yelo. Pangkat yung yelo ka niya. Diretso yun pala. Pagkakanod pero pag magkaling kita mag-improve kung kaya man sana sulang kumuha. Race yan. Ha? Ano? Hindi ah. Ang examiner po. Alam mo ito mo. Kaya yan. Iwala lang. Mag-e-end na hindi. Tawagan mo. Wala pa po. Hindi, pupunin. Kaya Matagal-tagal pala pa to. tayo, kaya pala tayong tiisin ng maganda, hindi nga nagparamdam eh. Magpadala Baka mo. may kadate siya. Baka nag-ano po sila, nag-lunch. Good family po. Kaya busy talaga si Ate Chen. Tama, bro. Benji, may ka-date si Ate Chen. Ano to? Pagwala mo na. Siya yung pinagchichismisan kanila. Nagsumbong pa yung isang account ni Kuya Benji. Nag-uusap-usap sila gamit ni Kuya Benji 3 account. Sumbong niya, tawa niya. Ikaw pa sumuno nito, Benji. Hindi na lang, puno na. $3.32. $3.32. Si Bern kaya. Si Bern ba? Parang kayo talaga, parang kayong apat yun eh. Sinumbong pa ni Kuya Benji. Ano yung sarang? Sorry? Hindi, pag lang baka lang.
Pero yung motor ko pa ulit yung magamit ko. Magamit sa kawal. Katawang lahat po ko ng gano'n ng virus mo. Bakit pa nagkonekta kasi po po presyo sa akin pa na. Diba? Ano? Nako, pinasa mo na naman. Ay, gising pa si Kuya Bern. Pinasa ba? Akala ko kayong lahat. Ate Cheng, oh. Ate Cheng. Ate Cheng, say hi po, Ate Cheng. Walang maniniwala. Kasi, Angel yarn. Mabait yan, Kuya Bern. Tawa si Kuya Romeo. May lumabas o aso. Sayang may bakante pa. Kunting tiis na lang. Tawa din si Kuya Jaime, oh. Gising na gising talaga. Uy, 9 na tayo. Imposible sa 9 wala pa din si Ate Chen. 9 kasi yan o. 6 na account ni Kuya Kuya Ben. Benji. Si Kuya Jaime. 7. Pang-8 si ano. Kuya Romeo, tsaka si Kuya Bern din. Hindi ba? Puro pala kami. Hmm? Sorry. Bangon nito sigurado alas 11. 11 bangon nito. Ganyan pala. Ganyan mga playboy. Daming account. Ah, Kuya Benji, oh. Ikaw naman ang bunot ni Kuya Romel. Kaya pala tayong tiisin ng news natin. Nag-aantay mga escort. Baka nasa galaan si Ate Cheng. Tawa din. Tawa sa sariling banat si Kuya Romel. Kuya Benji, oh. Pati si Kuya Bern din, nakatawa na din. Tawa din si Kuya Benji, oh. Oh, Kuya Benji, oh. Inaano ka ni Kuya Romel. Tingnan mo nga kung ano. Tingnan mo nga kung lahat nakabalik yung bote. Bilangin mo yung bote. Tapos bilangin mo yung bote sa loob. Basa po. Kaya nga, tinakpan ko na nga yun. Takpan mo na. Tinakpan ko na yun. Halabay naman. Puluin mo yung ano. Lahat na case, puluin mo. Kasi para mahanap ko sa ganyan bote. Kayo na lang mag-escort, hindi ko kayang maglakad kulang. Isa pa ako. Sige sabi. Ang Kuya Romel. Tawanan ba yan sa madaling araw? Ah, Ano ba na, pinapag-iuman ako? yung basyo puluin mo ng mga laman.
Hindi ako kain sa Tapos, labas eh. tingnan mo yung bakante, tapos So, ulit lang natin. bilangin mo rin yung ano, yung yan sa rep kung ilan. Para pag kulang, nakapin ko dyan, no? Habang gising pa tayo. Ay, nako. Di mo nakain ito. Di mo na kinakain ito. Hindi. Sigurado daw lang pa rin sa tapat ng siyaran. Hindi pang ispat pagkatakas kaya pagay. Ang daming tao ni Kuya Benji sa tatlo niyang account. Kotang-kota si Kuya Benji ngayon sa tawa, oh. My brain is brainy. Ano din mga beer eh. Ay, sana sa Puno. Tapos, di ko na kaya, tama na yun. pasa mo na lang sa akin kasi parang mo parang Jason. Ano? Pasa mo daw yung Sabi. Aliman. Aliman to. Isend ko sa messenger. Ay, bayab Bluetooth. Bluetooth. At Ilan yung ganun? 4 na lang ito mo. May laman. May laman. Yung pag may tubig sa labas, huwag magdamog kasi magbilaruan mo. Ilang piraso yan? Yung grande. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yung bakante, 10. Kaya ako po 10. Ilan niya sa loob? 11. 11. Salangan mo ng coke. Para bukas, malamig na siya. Bago magsarado. Kailangan magsarado na mga ano. Hello po sa viewers. Maraming salamat po sa inyo sa nakasama namin sa Magdamag. Kami naka-ready na ako mag-subscribe. Gagawa po yan bago mag-ano yung Christmas party nila. Pero ako rin yung gagawa ng ano, ako mag-upload dun. Habang hindi pa siya marunong. Ano ba, isa sanang ko dito. Pag gagawa pa ko ng ice water, hindi na muna, masakit na. Hindi ko na kaya. Mapula na. Mapula na yung kamay. Lapnos na. Buti nga kaya na kasi nung nakaraan na nagla-live ako na nagluluto. Tinamaan yung kamay ko nung kutsilyo ko. Oh. May tama siya. Dito pa mismo sa kuko. Buti nakakaano na, nakakapihit na.
bakla siya nung naglalib ako nagluluto. Pag ganito po nung sibuyas, nakalabas pala yung inilaki ko. Ako rin, may din sabi ni Kuya Romel, sayang ang 12K, sabi ni Kuya Benji. Wala pa lang kayo ako naka-subscribe na. Di pa nga ginagawa yung channel, naka-subscribe na si Kuya Ben. Si Kuya Benji kasi, nagpag-pressure Sayang yung tuloy ako. 12K. Sabi nga daw, pag ano, baka doblehin nga daw, pag magkakulab daw kami ni Kitty, baka mag-friend. Uy! Hello mga ka-Kitty. Hello mga titi. Inaano ko nga din yun mag-vlog. Kasi gusto mag-vlog, mahihain. Pero pag Gusto sa niya Facebook, mag-vlog kasi, sa Facebook, lagi. ano, nakita niya yung camera doon sa ano, doon sa bahay, yung GoPro niya. Parang ang ano, parang natutuwa siya doon sa camera. Pero nahihiya. Go, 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 sabi ni Kuya Heidi. Puntahan ko nga si Nini bukas. Kasi pinapagawa ko yung kay Nini eh. Baka nakalimutan ni Nini o nagawa na. Wag mo na, hindi ko pa Ay! Maria Dolores, Ate Mayang, my Mayang, friends. good Good morning, morning. friends. Bakit ang mga agad nyo? ninong ayaw agan yung nagising? Wala pa kaming tulog, Ate Mayang. Anong agang Magsasarado nagising? pa lang kami, Ate Wala Mayang. pa kaming tulog. Andali, sino ba pinag-uusapan natin? Sino nga ba Kuya Bern? Ate Mayang, wala pa Ate kaming Mayang, tulog. di pa kami natutulog, Ate Mayang. May sayawan dito. Pasarado pa lang kami, Ate Pasarado Mayang. pa lang, Ate Mayang. Pahiga pa lang. Wala, pasarado pa lang kami. Ngayon, may bibili pa. Akala nila may sayo. May huminto pa na motor. Dapat bili hindi Honda pa. Akala siguro. Huwag lang Honda. Bili lang Kitty, supportahan mo naman si Ami. Natulog at nagising na si Ate Mayang. Nandito pa din tayo. Ate Mayang, Merry Christmas daw po. Sabi ni Kuya Jaime. Late na pala ako. Akala ko kasi gabi lang kayo naglalaro. Ate Mayang, 4 hours. Lagpas na kami ng kalayo. Ma, daming puti. Pamulutin ko kaya. I-vlog Sige ko. lang. Ah, At gusto 1.5. Hindi ko lang mag-usap. May sako pa tayo. Pulutin ko yung mga Plastic. puti. Sayang. Minta ko bukas. Dagdag ano rin yan. May sako dyan. Pulutin ko yung mga buti. Plastic. Oh. Pag mapagbulit ng sako dapat. Yan. Kailangan. May sako dyan eh. Ano rin yan. Pipiso isa. Sila sabi sa ako. Plastic sabi. Na puro sabi. Ay, taga sa ako. Adi sa ako, oh. Ano man ninyo? Pati ako ngayon. Ay, ito pa lang mga ko. Yun yung Oo, pakilo din. Ha? Pero din. O, dyan ko na. Din daw po. Ano po? So, Oh, din na tayo din. Para sa maganda. day lang. So, liter o. Huwag na. Huwag na. Basta lang. Wala na. Ano ba? So, gin or Hindi na lang tol. Ay, wala po kayong beer. sigurado ba? Okay. Yung ano, ganito. Pilsen. Ayaw niyo yung ganyan. Tayo lang yung tahan. Uwi pa tayo. Bakal niyo, matibay kayo. Ganito. Okay, okay na po yan. Isa. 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 Opo. Grande na lang, huwag na po yung ano. Para may mahimas Magpapade. Deposit po ako. Magkano po yan? Ano, 130 tsaka 10 deposit. Bali 140 po. Ano yung pera mo dyan? 141. Camel po. Ano pa po? Tapos 3 camel po. Ay, next time filter tsaka mag- Ay, oo nga pala. Kala ko na ni. It's still ready for. 3 po. Wala lang mata pa. Ano yan? Ano ba? Ano yun? Ibag? Sir, ice yan to. Balita nyo. Sir, ice. Tol, ano yan, Tol? Ano naman yan? Pagduro na buwan.
mag-ati-ati dyan. Hawakan nyo na lang yun. Kahit na mag-awakli. Tara. Saka, tara. Daran. Tawatak na mali. Sige. Tara to, lumi tayo. Okay. Nawala na tuloy. Kuya Jaime, Merry Christmas daw po, sabi ni Ate Mayang. Kuya Romel, pamasko ko po. Joke lang, sabi ni Ate Mayang. Kaya GoPro. Kuya Bern, good morning Mamumulot daw ako ng mga po. bote. Bibenta ko bukas. Morning, Ate Mayang. Pati mga 1.5 pa kilo natin. Ate Mayang, hindi ka na nakikita si Bro Jules at Ate Maris. May trangkaso po, kaya ako kaya maaga nakatulog, Kuya Bern. Ay, get well, Ate Mayang. Get well, sugot ko yan. Nagtanan na. Sino nagtanan? Si Kuya Julius siya si Ate Maris. Nagtanan ba? Tanan yan. Hi sa 10, good morning. May disposable. Awa po kami yan. Magkano po? Pero ano, Dalawa lang po. Dalawa. Tatlo kayo eh. Dalawa lang po. Magkano? sige na po. Kayo ang kabag namin. Sige na, okay na. At okay na po ba? Thank you so much. Ito talaga si Bro Benji, hari ng fake news. Ah, fake news ka, Kuya Benji, oh. Oo nga po, Kuya Romel, matagal na rin hindi nakakausap. Ay, baka busy lang Ate Mayang. Baka Cheng, nakipagtanong. Kuya Benji, napakano nito mag-isip ni Kuya Benji. Grabe ka Kuya Benji. Parang gusto ko mag-ano sa'yo, magbaw. Ang bilis talaga. Kuya Benji talaga. Idol na kita Kuya Benji. Anda. Grabe siya Kuya Benji talaga. Ikaw ata makakaano nun tayo ko Kuya Benji ah. Parang Jason yun, namumulot ng boto. Ang dami din oh. Doon pa sa kabila, meron pa yun. Doon sa dulo. May sako pa dyan? Wala na, plastic. Yung plastic, ilagay yung ano, magagaan lang. Puno. Okay na, may sako pa dyan malaki. Dito ata, kasi hindi ko makita. Yung mga plastic bottle, papakilo ko. Baka may ano na dito. May araw. Hindi natin yan. Kawawa yung mga bata po. Maagang gigising mamumulot ng mga bote. Wala na, naunahan ko na. Kahit yung ano dyan, mga ibilinis. Wala na. Yung sako dito. Isang sako. Bukas pera to. Wala na. Plastic na lang malaki. Ito na lang plastic. May garbage bag doon sa loob. Yun na lang. Bitin ko na lang. Ay, sorry Ning. Kukuha ako garbage bag sa loob. Oh, wag na. Pulutin ko na lang. Musta ang Pasko nyo, Ami? Okay lang Ate Mayang, puyat. Alas 4 kami nagsarado ng tindahan. Lahat yata sila nakipagtanan, pati si Virgie, wala na din. Ah, updated yan, Kuya Kuya Romel. Parang updated ka kay Ate Virgie ah. Kuya Benji, tawang-tawa na naman si Kuya.
uso ang tanan. Ako kaya kailan itatanan? Ay, si Kuya Bern, no? Baka kuya ikaw din makipagtanan mamaya. Tanan na kayo ni Kitty. Tanan with tingga. Kuya Benji. Tanan with tingga yan. Yan ka na naman kay Kitty. Ayan, ang ganda ng usapan, isisingit si Kitty. Ni Kuya Benji. Wala na tuloy ginawa si Kuya Jaime. Tumawa na lang ng tumawa sa atin. Oh. Baka kabagin ka, Kuya Jaime. Baka kakabagin tayong lahat. Kakatawa dito. Ang aga ng tawanan. Nagsiselo si Kuya Benji. Lahat tayo kakabagin dito. Ang aga. Wala na. Ang kabag talaga aabutin natin dito. Tawang-tawa yarn. Oh, grande ma. Ayun ang bote. Laman ng utak na Benji, puro Kitty. Si Kuya, Benji tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Kuya Bern. Sa atin ba to? Wala tayong reverse eh. Mayroon isa. Ay, thank you, Kuya Jaime. Kinabagan. Thank you, Kuya Jaime po. Kapali pa. Parang Jason nyo. Daming bote, isang sako. Oo nga, Ate Maya. Uy, thank you. Thank you daw po, sabi ni Kuya Romel. Ay, si Kuya Bern. Thank you, Kuya Bern. Thank you so much, Kuya Bern. Nagpapalipad ka, tawang-tawa. Kahit may kabag, tuloy ang tawanan. Thank you so much po. Hala, pinumpisahan pa, umaga na eh. Sabi ni Kuya Bern. Thank you. Sabi ni Kuya Romel. Good morning sa lahat. Alam mo, pa-4 na. Thanks, Kuya Bern. Sabi ni Kuya Jaime. Good morning, Sanda. Alam mo naman na reflex ko yan, bro, Jaime. Sabi ni Kuya Bern. Okay, hindi pa siya tapos manguha ng bote. Makulay ang buhay ng timpahuway, sabi ni Kuya Jaime. Wala na lang yung mga sako dyan, ma. Handa na po ako sa garbage bag. Ilipat mo ang mga plastic bottle. Huwag na.
Ay, sa tagilid sa to. Mag-ispati ka, tang makuway ka. Dali, oo. Dali, ka pala, magsarado na muna kita. Ay, sa bagay ko pa rin tao. May naiwan pang shot glass. Hanapin yan. Hanap ako ng shot glass. Tama bro, sabi ni Kuya Romel. Hello po sa Nagpalipad si Kuya Bern siya kasi Kuya Jaime. Thank you po, Kuya Born and Kuya Jaime. Maraming salamat po sa pakulay. Maria Dolores. Ibig mong sabihin Kuya Benji, ako din lumalabas, nagtanan din ako o paano may trangkaso ako. Kaya minsan fake news ka Kuya. Lobat. Joke lang daw. Plastic pa lang yan. May plastic pa lang. Baka ano, wag naman sana. Ay Kuya Jaime, thank you po ulit. Si Kuya Jaime. Thank you ulit po sa pakulay. Sa aming buhay. Anong minsan ate Mayang, lagi yan si Bro Benji. Ay, pati ang viewers ng Team Pahuay, nagpakulay na ng buhay nila. Kaya nagtanon. Ay, si Kuya Bern, thank you Kuya Bern, thank you. Good morning sa inyong lahat. Pati ang viewers ng Team Pahuay, nagpakulay ng buhay nila. Kaya nagtanan. Nagtanan ba talaga? Yun lang, papakita ko lang yung pinagpupupulat nila. Tingnan natin yung nakuha na parang Jason. Ang bigat pala ng power. Nawalay ko yung buto sa kayang ano. Bro Bern, thank you ulit daw po. Sabi ni Kuya Romel. Yung buto doon na lang. Tsaka Kuya Jaime, thank you daw po ulit. Magkano ba yung buto? Piso na to eh. Piso yan, yung MP. Wag mo nang isa ko dyan. Yung iba kuya, mga paldo. Sabi ni Benji, nagtanan daw ate Ami. Oh, bakit ngayon naman si Sino ba talaga ang may sabi? Kakabagin na naman. Kakabagin na naman si Kuya Jaime sa atin. Ay, sa pinagsasabi mo Kuya Romel. Yung MP, alam ko niyang piso yan eh. Paldo. Oh, 14 pesos. Gilid ko lang ito para bukas pag may damaan. Gandahanin mo kasi titingnan nila pag may basag yan. Ito pa, papakilo ko. Plastic. Ganito naman gawaan ko dati. Nangangalakad. Tanggalin natin ng tubig para hindi naman malugi yung magkikilo. Yung iba nilalagyan ng ano eh. Nilalagyan ng lupa. Sayang. Kakalat lang. Siya nga ang nagsabi, pati si Cheng, damay niya. Wala si Kuya Romel, si Kuya Romel. Parang hindi siya tumawa kanina. Na para bang hindi siya kasama sa tawanan. Ay, nakasipi ako. Double income. Nasusunod din sa piyesta pala, dapat yung piyesta yan yung ginawa natin eh. Yun, may mga anak mo rin. Ay, yung mga bata. Pero inuutosan ako nun ni Papa eh. Kunin yung mga bote, tsaka yung mga ganyan. Siguro mga ano rin to. 5 kilos. 5 kilos ba? Ang gaan naman yan. 5 kilos. Wala yung 5 kilos. No. Good morning, Ate Mayang. Kasi kukunin din ko. Tago mo dun sa gilid. Oh, ayan na ang hinihintay ng lahat. Good morning, Ate Cheng. Ate Ching, Good hello. morning. Nangangalaka lang Ate Ching. Ate Cheng. Tapos na yung tugtugan. Ay, bumait si Kuya Romel ah. Parang bumait si Kuya Romel. Wala ng tao. Sa court, wala na din. Benji, ala ka ah. Bumati ka pa Kuya Benji ha. Bukas mo na nga. Bumati ka pa ha. Ate Cheng oh. Ate Cheng, mag-backread ka Ate Cheng.
Ang backred ka nga, Ate Cheng. Mababait yan sila lahat. Sa sobrang bait. Ang sobrang bait. Good morning po. Salamat. Ay! Nagpasalamat si Kuya Bern, ha? Merry Christmas po, Ate Cheng. Ay! Hello, Ate Cheng. Good morning po. Mababait po yan sila. Anong meron? Si Kuya Benji. Tanungin mo, Ate Cheng. Sabi ko, hindi tayo kayang tiisin ni Ate Cheng. Oy, may pa-heart pa yan si Kuya Jaime. GoPro. Kala ko nagtanan. GoPro. Tawa. Ayan, Jay. Anong flavor? Pera po. Saan nila yan? Kamu sa sagrada ng tutok? Wait lang, nauudas ulitin ko ah. Kuyang one mo di ko kuwaon. Mamukuha man sila, sige na. Dawan na ko, mabuka. Nabukas. Adi sorry ka asa di ako yan. Ayan na, tayo natin na yun. 405. Happy holidays daw po, sabi ni Ate Cheng. Ang babait nyo ata ngayon. Bro Bern, wala akong alam dyan si Bro Jaime at Benji. Muha sa inyong lahat. Ay! Sayang nun, naka-14 pesos ako ng buto. Sabi ni Kuya Bern, mga plastic. Dadagdagan ko naman. Kuya Bern ayaw magpahalata, kaya nagbabaitan. Up! Hindi ko alam ah. Ang bait. Ang babait natin, Kuya Benji ah. Kuya Romel ah. Kuya Bern, Kuya Jaime. Hello po. Si Ate Cheng. Ate Ching, hello. Ang babait nila oh. May pa-heart-heart pa si Kuya Jaime oh. Ay, Peace daw, nakapis pa peace. si Kuya Benji oh. Hello sa lahat. Kanina Ate pa. Mayang. Hello sa Ten. Good morning sa Ten natin. Good morning sa team. At Ate Mayang, huwag mong gatungan kasi. Ano, baba ko na. Sarado Baba na mo tayo. na. Ibaba mo muna tapos ito. Para ilak ko makapahinga na rin muna. tayo. Di- Anong nangyari? Kanina ka pa Ate Cheng hinihintay nila. Kasi nawawala ka daw. Ay, may pa-heart-heart pa si Kuya Benji ah. Parang hinanap sa baul yung sign na ganyan ah. Na pa-heart-heart. Parang nag-scroll si Kuya Benji. Mahanap lang yung ganyan. Pa-heart-heart niya. Na-miss ka namin, Ate Che. Wala lang, na-miss ka lang namin. Oy! Benenta ba ako? Kuya Benji, anak ko, Kuya Benji! Hello sa 11. Good morning. Masayang morning. Ah, sige na nga. Na-miss ka daw namin. Yeah.
Hindi man ako nanggagatong Kuya Romel, nagsabi lang po ako ng totoo. Bahala kayo mag-explain kay Ate Cheng, wa, mga kuya. Kakabagit. Kakabagin yan. Tawa na lang ng tawa si Kuya Jaime. Magkakabag na tayo sa kakatawa. Ang aga pa naman ng tawanan natin. Ate Cheng kasi magparamdam pag Ate Cheng kasi magpaparamdam pag pasarado natin dahan. Sabi ni Kuya Bern. Bibili ako candy eh. Kanina ka pa nila Ate Cheng hinahanap. Oh, oh. Agang gumising na Ate Mayang ha. May ano nga, kasi maga daw siya nakatulog kasi may sakit pala siya. Alas 4 pa lang. Tingnan mo Ate Cheng, bibili ka lang ng candy, tumatawa yung dalawa sa baba. O, naging 3 na sila. Andito pala mga classmate. Andito kompleto. Ay, wala lang si Kuya Ruben eh. Tsaka si Kuya Jagger kanina pumasok din po. Wala lang si Kuya Ruel Juliano. Tsaka si Ma'am Maria J. Halatado yung may mga ano eh. Halatado yung kakabagin mamaya. Paray tawa Ate Cheng eh. 4 yan sila eh. Hinahanap ang muse. Ano ba yan? Pasok na tayo. Mga saksak. Balikan mo na lang. Ako na. Una ko na. Hi Ate Cheng, thank you Ate Cheng. Thank you so much. Hello sa 12. Good morning sa 12. Hindi ako kasali Ate Abby, sabi ni Kuya Romel. Thank you po. Ang babait nila ngayon, sobra. Mangaraling kami sa iyo Ate Cheng, sabi ni Kuya Bern. Ate Cheng, yan mga classmate mo matitindi. Merry Christmas Ate Cheng. Happy holiday Ate Cheng. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Oh. Ang babait na nila Ate Cheng. Hello sa 12. Dumadami na tayo ngayong morning. Ay, alam na. Yung ano ni Ate Cheng, yung palipad ni Ate Cheng tumatawa, nag-backread na yan si Ate Cheng. Pinapaamin lang tayo kung ano nangyayari. Alam mo yun ni Ate Cheng, miss you all then, sabi ni Ate Cheng. Pasok ko muna. Pasok ko muna. Pasok ko muna. Sige na. Pasok ko lang to. Hello po sa 12 viewers. Kakapahinga na rin kami. Miss you all din. Merry Christmas Ate Cheng, sabi ni Kuya Jaime. Kuya Bon, thank you. And baba. Pasalamat Ate Cheng sa aming pakulay. Ate Cheng, yan ang mga classmate mong matitindi. Thank you. Ate Cher, Merry Christmas din po, sabi ni ang aking friends, Ate Mayang, Kuya Benji. Gising namin ito ni Ami baka 12 o 11. Tapos si Ate Cher 4:13. Yung alin? Okay na yun, kasi umaga na rin mo. Nakalakman yung
Nakalak yan, ma. Nakalak yan. Kaya nga, nandito na. Okay na. Saksak lahat. Saksak lahat ng saksak. Tanungin mo pala si kuya kung pwede kitang magpakal sa adapter ko, wifi ako. Nag-asset na ako kita wifi. Okay na, larong tada. Ba't ang bait nila? Hort-hort na siya. Parang may kasalanan. Halata ba Ate Cheng sino guilty? Bakit ang bait nila? Guilty. Oh. Ayan. Nakikita mo Ate Cheng yung nasa baba mo Ate Cheng. Yung 4 na nasa baba mo sa comment section. Yan. Mababait niyan. Ano sabi na nila? Mababait yan. Ate ayaw nilang mabuking, sabi ni Ate Mayang. Pasok lang po ako kasi sasara na ni paring Jason ang ating munting tindahan up. Ayun na yung ano, nagliligpit na oh. Nagliligpit na sila. Yan ang tao. Yun. Yun. Ligpit na sila. At ayun na rin yung tindahan namin. Yan lang tindahan namin. Yung damit namin baka hindi namin yan mawawala. Ayun na. Mga friends and classmate miss ko kayong lahat kahit binebenta nyo. Ang bait ni Ate Chen. Inom lang po ako ng tubig. Napainom tuloy ng tubig nang wala sa oras. Bagsak, bagsak. Talaga. Bagsak talaga. Dito na ako mo. Balik ka na ako. Inom muna akong tubig. Ay, sorry naman sa lahat. Ma, dito siya. I miss you, Ate Cheng, sabi ni Kuya Jaime. Sana makonsensya yung isang bro Benji dyan, sabi ni Kuya Ben. Miss din Ate Cheng. Screenshot ko nga mamaya ko, mag-back read. Bro Burn, tao. Nakikitawa din si Kuya Benji. Thank you, Ate Ma, Cheng. inom ka tubig mo. Enjoy your one and only day off. Ano, Bro Benji, wala nang mamalasin sa 2026. Wala talagang mamalasin sa 2026. Wala. Mai-enjoy natin ang 2026. Pag di daw nag-tune in. Kaya nga sabi nga ni Kuya Bern, wala na daw mamalasin. Tawa din talaga si Kuya Benji. Ay, Ang galing salamat. talaga ni Kuya At Benji. nakapahinga na. Ilan yung benta mo? Yung binta. Gusto niyong malaman kung magkano
kinita. Yung benta. Pero nandun kasama, yung benta kasama doon yung puhunan. Puhunan. Then, ganito kasi, pag, Ugali ka pag tsaka nagsarado kami, bago matulog, yung mga tagbibinti, binubukod namin kasi nilalaglag namin dun sa ano, Galgan sa algansya namin. 20 pesos. Oo. Dati yung 20 pesos, pwede mo ipamigay sa pamasko sa mga bata. Ngayon kasi coins na yung 20, oh. Nung mga nakaraan, hindi pa nagpa-pandemic, yung algansya namin ito, Ang dami ng mga tawa nyo, ah. tig-10, nakabili kami ng bilyaran. Ang dami naman. Sabi natin siya, ang dami ng mga tawa nyo, ah. Except muna ako. Mga kuya, nahihilo pa ako. Friend, sige, Ate Sige, Mayang, Ate pahinga Mayang. ka, Ate Mayang. Inom ka maraming tubig, Ate Mayang. May lagnat pala sa atin yan. Mm. Pahinga ka, my friends. Ano, Ate Mayang, tubig. Mahirap magkasakit. Pagaling ka, Ate Mayang, more water at inom gamot. Sabi ni Kuya Bird. Tsaka kahit magpahilot ka, Ate Mayang, baka Tingnan na, natin. andun sa loob. Ito, ang akati ng mata ko. 1. Mabuti na, nag-ugas ako ng 500. Yung ilalaglag namin. sa alkansya. Oo, tagbibinti. Kagabi, yung nailaglag ko dun ay 400. Walang scrollan, 500. expiry na, sabi ni Kuya Benji. May expired din Kuya Benji pag nag-out sa live eh. 540 pala yun. Kagabi. Tulugan na ulit, sabi ni Ate Cheng. Ganda ng lalagyan nyo ah, parang Jason ah. Ay ano pa to Kuya Romel, may kwento to eh. Ito lalagyan namin ng ng pera. Simula pagtinda namin no, buhay na buhay pa din yan. May bangas nga lang. Ito oh. Simula, di ba? Ito yung unang nilagyan namin ng benta nung nandoon pa kami sa sa lugar ni Parang Jason. Di ba nagtinda kami doon? First namin na pagtinda. Ito talaga, dito talaga nilagay namin ang benta namin. 2018 hanggang lumipat kami. Dala pa na. Arinola talaga yung Kuya Benji kasi wala na talagang pakit. Pero ito Di pa ba rin. takip yan yung binili ko? Ito pa Bangas-bangas rin. na nga eh. 2018, pag uwi natin ng Tawa kasi si Kuya Romel eh. Sa Arinola. Good job, daming benta. Sabi ni Ate Ay, Che. hindi lang kasi 18, lumipat tayo dito eh. 17 Hello, pala. News, Ate Cheng. Sabi ni Kuya Jaime. 17 Thanks, ma. Kuya Jaime. Bye. Sige, ate Mayang, tulog ka ng tulog Yan, ka. Tapos, i-reveal ko sa inyo yung ingat Ate Mayang, Kuya James. kinita namin. Kasi bukod-bukod kasi ito eh. Pero yung kita namin diyan, Dito nandyan pa rin pinupuhunan. yung puhunan. Kumbaga, nabinta. Yung delehensya, hindi pa namin Yung nabinta talaga ngayong gabi. Ipapaikot na naman kasi medyo maganda-ganda ang bintahan pag December kasi uwian ng mga bakasyon. May 11 na ako dyan na nakabukod na eh. Kamatawa si Kasi Kuya kanina Boy. inayos ko na yun. 11. Natatawa sila sa Arinola natin eh. Bangas-bangas na nga to. Pero dito talaga yung tindahan na hindi yan nabubutas. Partihan na ng kita. Hindi ako nakikiparte dyan, Kuya Bern. Basta ang isip ko lang may bigas kami, may pang-ulam. Hindi ako hindi ako kumukuha ng dyan sa tindahan. Wala din akong hindi rin ako kumukuha ng sariling pera sa sa kanya. Pero binibigyan niya ako ng pera pero hindi ko kinukuha. Dito naman kinukuha lahat. Binibigyan niya ako ng sarili kong pera, ng pang dito pero hindi ko kinukuha. Wala Hindi naman kayo nagtataguan ng pera. Benji, walang kupas. Oh, Kuya Benji, oh. Si Ate Cheng. Ito yung nakita sa Ay, wala talagang Sa alak. kupas yan, Ate Cheng. Nilaglag ni Kuya Benji. Wala talaga yung kupas. Ang aga-aga natin kakabagin talaga. 7. Mabuti nga nakakatawa na ako ng medyo malakas eh. Oh, tumawa talaga silang lahat. The one and only Benji. Ay, nakakaps lock ka. Ang Benji. Kabahan ka na, Kuya Benji. 6. 7.
7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 7. Sa ano? Yung sa alak, sa sigarilyo, 12, 7. Alak, sigarilyo yan. Yung apat na nasa baba mo, Ate Cheng, kakabagin yan. 12, 7. May kabag yan bukas. Walang utang sa'yo? Yung ano, yung isang beer ni ano, ni Usi. Yun lang naman yung utang sa'yo. Tsaka, yung 12, 7. Tingnan naman natin dito sa ano, mga sitcheria at saka soft drinks. Nakabukod kasi ay, ito. may kukunin pala akong 300 dyan. Yung Matandaan mo, 12, 7. yung nagpa-cash in Ilo na na talaga ano. ako. Ha? Ilo na ako. Ano? Tandaan mo to. Ha? Tandaan mo to. 12, 7 muna. Baka di ko na rin yan matandaan. May hilo na din ako eh. 2. 1, 2, 3, 4. Ano mo, parang kumakalabog yung ano. Buksan mo nga yung ilaw. Hindi mo yan, nililigpit sila eh. 1, Lakas ng tawa nung apat sa baba ni Ate Cheng. $3,000. Behave ako kanina, Ate Amin. Behave yarn. Pero men. 3,450. Yung sa ano, si Cheria sa soft drinks. Bali lahat. Pero baka nga 12, sama. kasi po yung 15. Nasa 16. Uy, merong nagmamalinis. 16 plus. May mga balda pa. Nagmamalinis. Walang tupas din si Kuya Bern. Hindi ka makakaano kay Kuya Bern. Hindi ka rin makakatakas. Doon mo to sa loob. Lahat naman tayo. Behave. Sabi ko nga eh. Sabi ko nga ba. Ayun, naka 16 din. Lahat-lahat. Malakas yung sa halak. Viewers, hello. Tawas na. Bakit? Sabi ni Kuya Bern, uy, merong nagmamalinis. Ano? Tatawa si Ate Ching. Natawa na si Ate Cheng, Be good na tayo lahat. Mga brothers, 16K daw, divided by ilan ba tayo? Ilan kasi yung nakasama nating nagpuyat eh. Kasama natin sila eh. Si Kuya Romel nakatulog na yan. Si Kuya Benji, di ko alam, immortal ata si Kuya Benji eh. Kahit anong oras ka Mabait, mag-live, naka-tune mapagmahal, in eh. at naghahanap. Immortal ata, yun si Kuya Benji eh. Walang tulugan niya. Si Kuya Bern din ata, naidlip na din eh. Kuya So, Romel. parang ano, Si Kuya rin eh. Di pumasok si Kuya rin eh. kanina. O baka silent Pumasok viewers. siya kanina. Nung ano, mga first 1 hour. Tawa tuloy si Kuya Bern. Hati-hati. Paano ba natin nahahatiin? So, mga nagpuyat. Bukas ibibili din ulit para sa susunod. Ganun Para, naman talaga yan. para pag may naghanap. Pagkulong lang. Kaso may bote pala doon. Sana ibalik nila kasi di nila ibabalik eh. May deposito na eh. Wag na yun. Hindi nila ibalik. May Pasok deposit din na. ate amin, naka-tune in pa rin kahit tulog. Ay, pasok na yan si Kuya Romel eh. Nakatulog na yan. Paggising niya, wala yung mga nasa first hour Spanish. Walang tibay. Haba ng live ko. Haba ng live. Hanggang first hours lang, no, Kuya Bern.
Ano Si ma? Kuya Romel talaga kahit nakatulog na yan. At Papahinga tayo. tawa si Kuya Romel. Tawa yan na naidlip. Ano po? Ay si Kuya Jaime. Oh. Pwede na po ba kami mag-out? Nagtatawa niya pa nga eh, para katawa. Sabay, kakapasok lang ni Ate Ching. Sabi nga ni Kuya Bern, kung kailan daw magpasarado na yung tindahan, doon naman pumapasok si Ate Cheng. Ginujoke pa Ate Cheng. Oh. Ano ulam natin, Ate Ching? Yehe, magpahinga na tayo. Sorry Kuya Bern, ngayon na lang magpapahinga. Ano ulam, Ate Ching? Ano ulam nyo ngayon? Umaga ngayon sa kanila eh. Hindi, hapon na sa kanila. Hapon. Kasi kanina pagtanong ko kay Kuya Bern, 11. Salamat po sa inyong lahat. Natila ako ng pahinga manok. na kayo. Kailangan ko talaga Ay. manok. Ano na eh? Oo, natitila ko na. Yung alaga 4:30 ni na po Hili. eh. Baka alaga Ay, yan ni Bibi. 4:30 na. Oo. Oo nga, 4:30. Maawa kayo sa manok. Alaga yan ni Bibi. Mga manok na Alaga yan. niya yan. Tatlo yung alaga niya dyan. Oo. Lahat pa naman ano, lahat lalaki. Yan, lalaki. Lahat lalaki yung ano Sa kanya niya. yan. Yan yung pit niya. Alaga Ay, niya. salamat din at sinamahan niyo ko ngayong Pasko. Ay, grabe. Di ko alam kung anong maano ko, Kuya Bern. Eh. Pero ano, sana napasaya ka namin. At sana nagkaroon ka rin ng kabag. Milk muna kayo bago sleep. Sabi ni Ate Ching. Nagkape kami, Ate Nagkape Ching. kami Ate Cheng kanina. Tsaka kumain ako ng kanin na alas 2. Ako di ako Alas kakain. 2 ba yun? Hindi na ako kakain. Nagugutom sana Kabag ako. binigay niyo. Nagugutom kaso matutulog na. Yung regalo namin sa iyo, Kuya Mahirap Bern. matulog na ano. Busog. Kabag. Of course, Kuya Bern. Ay. Sana napasaya ka namin, Kuya Bern. Oo. Matulog na kayo. Oh, Ay, kaput-put. Ate Jenny! Tara, Ate Jenny. Good morning, Kakasarado Ate lang, Jenny. Ate Jenny. Kakasarado pa sa Ate Jenny. Papahinga na. Matutulog Kanina, na. nag-ano yan eh. Nag-ano yan si Ate Jenny, Hmm. nag-upload, sabi ni ano. Kanina. May nag-comment mga dito. Alas alas 4 ata. Alas 3, Alas alas 3. 2. Ate Nag-notify. Jenny. Baka nakasit na kasi yun. Mm. Kasi pwede naman yun, isit mo yung ano yun. Pwede ba yun? Kahit tulog ka? Oo. Kasi pag marami kang stock, kahit di yan naka-premiere, pwede mo isit na upload na ganitong oras. Kahit tulog Sus, ka. matulog ka naman po. Automatic yan. Ayan, may papalit sa akin magla-live. Live ka ba, Ate Jenny? Ate Jenny. Di sila matutulog. Oo, patulogin si Kuya Benji. Kuya Jaime, hi sabi Kuya, ni Kaput. Kuya Romel. Sinulit natin yung live natin kay Kuya Jaime. Kasi matagal din. Ayan po, okay na. Ano talaga tayo na? Mag-end na. Pasensya na po kayo kung mag-end na ako na kapapasok lang ni Ate Ching. At ni Ate Nahihilo Jenny. Hilo na talaga ako. Tinatawag na ako ng una. Naka-premiere yan si Kapotpot. Tibay din yan. Ay, sabi ni Kuya Huwag Ate Benji. Jenny maawa ka sa amin. Huwag na mag-live. Good morning nga. Sleep well. Kuya Bern. Ay. Ate Jenny. Ayan po. May turog na Okay kami, na Ate talaga. Jenny. Ate Ching, bye-bye po. Pasensya na, Ate Jenny. Oh, Ate Jenny, bye-bye. Kuya Born, Kuya Romel, Kuya Binji, Kuya Jaime. Kuya Jaime, Ate Cheng. Ate Ching, Thank you Kuya sa Romel. pagsama sa amin. sa inyong Kanina lahat. sila Kuya Hok. At Kanina siyempre si yung Kuya. mga silent viewers natin at yung mga account ni Kuya Binji na nakano. Ang daming account ni Kuya Benji. Alalay. Na ano eh. Thank you so much talaga, Kuya. At Thank you so much siyempre, sa inyo. na-scam kami dun sa birthday ngayon. sa November pa pala yun. Kala Hindi ko namin. maintindihan pero nag-thank you siya kay Ate Oo. Cheng kanina. Kasi Si Kuya sabi, Romel talaga. December Hindi ata kaya nga sabi ko yung batay. batay ko sa kanya para sa next year. Pero okay Ayan. na yun. Ano? Ate Cheng. Okay na. Babay na tayo. Ate Cheng, kakapasok mo lang po. Pasensya Pero na po ano, kung out na kami na pumasok ka. Pahinga na po talaga. sa silent viewers na Yun, nakasama maraming din namin. salamat po sa inyo lahat. Thank Siyempre, you. sa mga silent viewers at sa mga nakakwentuhan namin magdamag na nagtinda.
Maraming salamat Tapos, po sa inyo. sobrang- At sa mga sa nagpakulay. Nagising maraming kaya salamat. ako sa bukol. Yun. Ano Merry na? Christmas. Bukol. Sabi ni Madaling araw may bumubukol talaga yan. Yan. Kuya Babay na tayo. Bern, Kuya Romel, Kuya Yan na naman, Jaime, Kuya bukol. Benji, Ate Cheng. Bukol na Thank you naman so si much Ate Jenny. sa pagsama sa amin. No. Ayan, Sa bye-bye. sa kakwentuhan. Kuya Romel, pahinga ka. Merry Christmas, advance Happy New Year. Welcome 2016. 2026. 2016 na pati. Dahil na. 2026. Wala na. Hindi 16. Bagsak na. Nagbabay na si Kuya. Babay na. Bye-bye everyone. See you. Bush. See you sa next life. See you sa next life. 2016 na yung nabanggit. Baka sabi nga ni akala niya daw 2026 na. Bye-bye.